Hesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At hindi pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kasama, sa mga minamahal po ng mga manggagawa. Amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at sa mga minamahal mga bisita, amen, sa ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong mga, amen, sa ating pong mga Facebook live streaming, amen, at YouTube channel. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa ating lahat na narito. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay iningatan ng ating dakilang Diyos, tayo maluwalhating nakarating sa dakong ito, mga minamahal. Amen? Kaya tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sinasabi po ng aklat ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanata po ay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Sinasabi ng ating binasa, amen, isang mabuting bagay ang magpapasalamat, sapagkat ito po'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, ito po ay utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Na tayo magpasalamat sa Kanya. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, na sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na huwag po nating pabayaan yung ating pagkakatipon. Ibig sabihin, mga minamahal, dadalo tayo ng 3 beses sa isang linggo. Amen? Wednesday, Friday, and Sunday. Amen. Nasusundin po natin kung anuman ang ipinag-uutos sa atin ng ating pong pinakamamahal Diyos. Yan po ay bilang pasasalamat natin sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Sapagkat, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, amen, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billion, mga minamahal, amen, billions, amen, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Sapagkat, ang dakilang pribileyo na meron tayo, mga minamahal, sa mga oras na ito ay hindi po ibinibigay sa lahat. Hindi po ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos sa lahat, kundi yaon lamang Kanyang mga pinagpala, mga minamahal. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bigi nakarinig, mga pilay pinalakad ng mahal na Panginoon, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dati-rati tayo isang kahig, isang tuka, wala tayong makain, mga minamahal. Amen? Subalit ngayon pinagpala ng ating dakilang Diyos. Dati-rati tayo, mga minamahal, talamak sa bisyo. Amen? Manginginom, naninigarilyo, umiinom ng alak, mga minamahal. Amen? At gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Yung iba sa atin, mga minamahal, magnanakaw, ang iba'y kumikitil pa ng buhay, mga minamahal. Amen? Subalit, pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos, sapagkat tayo tinawag, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya bilang pasasalamat, mga minamahal, sabi ng ating binasa, amen, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ito lamang yung ating maigaganti,
mga minamahal. Amen? Na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay ating papurihan. Amen? Aawit tayo, mga minamahal, makalangit na awitin. Kasama po ito sa pagpapasalamat natin sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Aklat ng mga awit, 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Laging may pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, ladalo tayo, mga minamahal, kailangan agahan na rin po natin, mga minamahal. Amen? Upang tayo pa po ay makapagpuri sa ating dakilang Diyos. May 1 oras na joyful, amen, at 1 oras na solemn, mga minamahal, amen. Huwag po natin itong palagpasin, mga minamahal. Bakit po? Sapagkat sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Ano man ang ating mga karamdaman, amen, ano man ang ating mga dinadala, mga mabibigat na problema, amen, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal, amen. Kung tayo magpupuri sa ating pong pinakamamalaping Diyos, lahat ng iyan, mga minamahal, matutulad sa mga tuyong dahon at tuyong sanga, na sa tuwing ang puno ay nagpupuri, ito mga minamahal ay nauhulog, mga minamahal. Amen? Kahit kung anuman yung ating mga dinadala, mabibigat, kahit gaano pa yung kabigat, mga minamahal, kahit gaano pa yung kalaki, mga minamahal. Amen? Sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible. Amen? Lahat ng bagay kayang gawin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya ang hinihingi ng mahal na Pinoon, mga minamahal, pasalamatan natin siya. Amen? Purihin natin siya, mga minamahal. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay hinihiling na tumayo o kayo lumuhod. Amen? Itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ipikit po ang ating mga mata. Sama-sama po tayong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, at kami maluwalhati pong nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, prebeleyo, na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, malapinoon. Kami po ay nagsisisi sa lahat ng aming mga nagawang kalikuan, malapinoon. Ano mang aming naisip na sambit ng aming mga labi na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming pong mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Lalo na po sa iyong abang lingkod, kami iyo pong patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, malapinoon, langisan mo po, hallelujah, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw ito, mga congregational singing, joyful solemn, langisan mo po malapinoon mga beloved song leader, mga beloved assist, langisan mo po malapinoon ang mga magte-testify, ang mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatutuo, mag-a-assist sa magpapatutuo, i-guide mo po ang bawat isa malapinoon, langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay ng mga pinagpalang mga awit sa araw na ito malapinoon, mapa-joyful man o solemn malapinoon, hallelujah. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Langisan mo po malapinoon ang kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, and beloved Jesus finest generation choir. Malapinoon, mahabag ka sa bawat isa sa amin, patuloy kaming lingapin, malapinoon. Kailangan ikaw ang aming kalakasan, malapinoon. Ikaw ang aming tagumpay. Ikaw ang aming buhay, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang mag-exalt ng giving sa araw na ito. Natulungan mo po kami maging matapat sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog. At ibalik mo po, malapinoon, hallelujah, ang pagpapala, billion, trillion times, hallelujah, sa bawat matatapat mo mga anak, physical, material at higit sa lahat spiritual na pagpapala, malapinoon. Langisan mo po ang pinagpalang mga ral sa araw na ito, malapinoon. Ikaw po magbigay ng mensahe na magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, malapinoon. Buksan mo po aming mga pangunawa, kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan at ingatan mo po, malapinoon, ang aming pong mga minamahal, mga kapatid, sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain sa araw nito. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat
ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y umawit mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka.
Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan, kay Jesus ilagak ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na umulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galang. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun to the going down of this day, the Lord's name is to be praised.
believe Jesus dead. And I say Jesus got a hold of my life, and He wanted to go. Oh, Jesus got it into my heart, He got it to my soul. I used to be alone, He said, but now I'm privileged, 'cause Jesus got a hold of my life, and He wanted to go. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nagkagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang pagtawarin. Ukay ganda ang Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umiibig. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay tambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko bumibintig. O kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umiibig. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin
ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo umawin, awitin makalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo umawin, awitin makalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, oh God, there's a whole lot of people going home. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan mo ba uli, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. O tatakpan mo ba uli, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. This is a light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me, and hallelujah. To my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll live in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, put your hand on the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calms the sea. But take a look at yourself, and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Oh, put your hand on the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calms the sea. Oh, take a look at yourself, and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. I will give you glory, I will give you praises, I will shine this light deep into the night. I will give you glory, I will give you glory. Amen, hallelujah. I will give you praises. Every song I sing, I just wanna praise
and I know that I am, but you promised me to give a new life. I'm blessed, but you walk with me, and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause you promised me to give a new life. I'm blessed, cause you walk with me, and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause you promised me to give a new life. I'm blessed, cause you walk with me, and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, amen, hallelujah. Know that I am, cause you promised me to give a new life. I'm blessed, cause you walk with me, and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you breathing? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause you promised me to give a new life. I'm blessed, cause you walk with me, and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord, amen, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, amen, hallelujah. And He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a deep tower, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord, hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be God's service. Glad to be God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad to be in God's service. Glad to be in God's service. I'm glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service
we're together again. And hallelujah, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ring pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. Well, I found Jesus, and I know that I could search no more. That fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind. Nothing I tried kept me satisfied. The lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind. But nothing I tried kept me satisfied. No lasting joy could I find. I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, and there's no doubt about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind. Nothing I tried kept me satisfied. The lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, and there's no doubt about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Come forward and shout it from the mountain top. Hallelujah, proclaim it all the city free. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell that who I heard that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountain top. Hallelujah, proclaim it on the city street.
Everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time let the world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and people see what's all about. There was a sound that came from the world, where the Holy Ghost will pour out. He sounded just like the roar of a mighty wind, and it blew on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God! Blowing again, hallelujah! The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the work today, and the prophet will be sent to will do the same from the day of Pentecost. It's for you and the children to open up your heart and let the wind go in. You never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell you that love lifted me. Oh, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to tell. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to tell. Love lifted me. At akong kaibigan, kung kanyang minamahal, marunong siyang magpatawan kahit ng kanino man. Hindi kanyang pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa'yo tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay labi man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinabago. Ang aking kaibigan, matagal lang kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mo pag-ibig sa akin. Hallelujah. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mo handog sa akin. Hallelujah. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hindi
mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Hallelujah! Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na dinaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Kung tunay tayong lahat ay mayroong katunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi na masasayang, amen, hallelujah, ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha, papahirin na ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan nang mangyari, at bago maging huli, kaya siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, kayong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Amen, hallelujah. Masdan mo at naroon siya. O liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang, amen, hallelujah, ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Ukay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya siya iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Hallelujah, masdan mo, naroon siya. O liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo, naroon siya. O liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, holy, holy land. Serve the Lord, serve with gladness, not before present with singing. Know ye that the Lord He is God, He is He that hath made us, and
Enter into his gate with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth, and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. Holy, holy Lord. Serve the Lord, serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. Yes, he that hath made us, and we are not ourselves. We are the people and the sheep of the pasture. And go into his gate with thanksgiving, and into his court with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his good and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen, hallelujah. Has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the for he is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Hallelujah, hallelujah. Joy, hallelujah, in the Lord. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing his praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains up, be glad. Shout for joy. Rise up and praise him. He deserves our love. Rise up and praise him. Worship the Holy One. With all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise him. Let the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing his praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice.
without feeling. Shout for joy, hallelujah, rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. I got a Holy Ghost now in my soul. Amen, hallelujah. I will say, I got a Holy Ghost now in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I been baptized, so got happy and now satisfied. I wouldn't with nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, I got a Holy Ghost now in my soul, amen. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay, hallelujah. Purihin sa tulog ng trompeta, awitan sa talo ng alpatira, sa pagtulog ng tambol, hallelujah. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay, purihin sa tunog ng gitara, awitan sa talo ng alpatira, sa pagtulog ng tambol, hallelujah. Tayo magsaya, hallelujah. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Di mo lumilipad, napupuri, bulak na sa parang napupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Di mo lumilipad, nagpupuri, bulak lang sa parahiban, hallelujah. Ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah to the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah to the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise the Lord. Amen. Hallelujah. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. He's the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Amen. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. See amen. See amen, everybody. Of the Lord, amen. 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 You children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
the children of the Lord shall praise the Lord. Praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's all right. Amen. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit jumping. Spirit jumping, and that's all right. I feel the Spirit jumping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit shouting, hallelujah. And that's all right. I feel the Spirit shouting, and that's all right. And that's all right, all right. It's the Holy Ghost and fire that's giving me your life. Giving me your life. Giving me your life. It's the Holy Ghost and fire that's giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and bumping up beside, bumping up beside, bumping up beside. It's all over me and it's bumping up beside. My Jesus, bumping up beside. Hallelujah. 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 Thank you so much to the Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up beside, bumping up beside, bumping up beside. It's all over me and it's bumping up beside. My Jesus, bumping up. Hallelujah. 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 Mix and back. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 to the Lord. Bless the Lord with all my soul. We went hungry, bless the Lord with all my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Thank you so much, Brother Jesus. And all that is within me, bless His holy, hallelujah. Bless His holy name. Amen. Hallelujah. Thank you
Thank you so much, Daddy Jesus. Palakpakan muna natin mga minamahal ang ating pinakamamalapeng sus. Everybody shout, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At narito po mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon, para po sa ating pong mga solemn songs. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, brother Alvin Reyes. Purihin ng dikilang Diyos. Tayo po ay darako po sa sunod na bahagi nating pong pag-aawitan. Bago pong lahat, tayo pong lahat ay dumulog muli sa throne biyahe ng ating dakilang Diyos. Dakilang mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, makapangyarihang pangalan ng Yesu Kristo. O Diyos, narito kami muli, malapangin sa pag-aalay, Panginoon, ng aming mga papuring awitin, Panginoon, ang sulim na awitin, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa naunang papuri namin sa iyo ang joyful, Panginoon. Salamat sa pagtanggap mo ng aming mga papuri sa iyo, O Diyos. Panginoon, narito kami muli, Panginoon, sa pag-aalay, Panginoon, aming handog na papuri, O Diyos. Panginoon, ang bawat sa amin, O Diyos, kami po'y tumutulog sa tuwing biyaya, Panginoon, humingi ng iyong habag, Panginoon, ang sagana mong pagpapatawad sa lahat ng uri ng aming mga nagawang kalikuhan, Panginoon, aming mga sarili, na di namin nabantayan aming mga kahinaan, Panginoon, Diyos. Patawaran mo po kami, hugasan mo kami, O Diyos, ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Dakilang Diyos, kami po'y humingi, Panginoon, muli, Panginoon, ang iyong mga pagpapala, Panginoon. Ihulog mo muli, Panginoon, Santong Espiritu, Panginoon. Puspusin mo kami, Panginoon. Igawad mo po sa amin, Panginoon. Ang iyong banal na Santong Espiritu namin kalakasan sa paglingkod sa iyo, Panginoon. Yabang lingkod, Panginoon. Gamitin mo lamang kong instrumento, Panginoon, mapupuring abitin, Panginoon, sa gayong wala kong magagawa. Sumaamin ka, Panginoon, hanggang sa bawat minuto, yugto ng aming banal na gawahan, sa aming pagkatapos. Panginoon, aming makapatiran, Panginoon, papunta lamang, Panginoon, sa inyong balagawain, ingatan mo po sila, Panginoon, sa diskarad ka, kami po, Diyos, ay muling sama-samang magpupuri sa iyo, Panginoon. Sumaamin ka, O Diyos, sa buong maghapong ito, to the earned prayers of beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, aming sinasama natin mo, di mo ng mga hadlang, di mo subahin hindrances, in the name of Jesus, we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, He said, and now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak, because of what the Lord has done. Hallelujah. Give thanks with a grateful heart. Purihin ka, Panginoon. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, He said,
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, He said, and now let the weak say I am strong. Let the poor say I am weak because of what the Lord has done for us. And now let the weak say I am strong. Let the poor say I am weak because of what the Lord has done for us. Give thanks. Let every soul be subject and to God's power, for there's no power but on God. Let His glory be proclaimed in all the earth. Hallelujah. And may the voice of His praise be heard. For God is good in my life. He said He'll never go to praise Him with devotion in all that I can do, to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. God has prepared a place in heaven for His true, hallelujah, and people servant, where no sorrow, hallelujah, nor pain, hallelujah, hallelujah. So every soul, hallelujah, is trying to be firm, and all His life, for Jesus coming, hallelujah, like a thief in the night. For God is good in my life. He said He'll never come to
praise Him with devotion. It's all that I can do to sing His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I'll always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, God loves me forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said I'll never go to praise Him with devotion, so that I can do to sing His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, God loves me forever until the end of time. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin papabayaan. Hallelujah! Tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig muli ka naman at iyong pag-iingat at sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Hallelujah! Ialay sa'yo ang buong buhay ko ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti. Hallelujah! Hindi nagbabago, hindi ako iiwan. Hallelujah! Di rin mababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan at iyong kalwalhatian, aking hallelujah, hallelujah. O Diyos, salamat sa iyong pag-ibig at iyong pag-iingat at iyong pagmamahal, iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong buhay ko ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kawalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buhay
ko ngayon at kailanman. Minsan pa, hallelujah! Ang Diyos ko ay maputi, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na tandigan, iyong kalwalatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong buhay ko ngayon at kailanman. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your arms surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me on, and the power of your love. Hallelujah, hallelujah. Lord, until my eyes, let me see your face to face, the knowledge of your love. Surely in me, Lord, renew my mind as you will unfold in my life, in a living every day, by the power of your love. Hold me close, let your arms surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I rise up like the
come and I will soar with you. Your spirit lifts me on in the power of your love. You're forever mine eye. Let me see your face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you will unfold in my life, in a living every day. By the power of your love, oh, hold me close, let your love surround me. Oh, bring me near, draw me to your side. Hallelujah, hallelujah, puri ka malapay na. And as I wait, I live like the eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me on, and the power of your love. Above all power, above all kings, above all nature, and I created thee. Above all wisdom in all the ways of man, you were here before the world began. Above all power, above all thrones, above all wonders, the word is ever known. Above all will and treasure all the earth, there's no way to measure of your word. Crucified and left behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose, tremble on the ground. You took the fall and taught me above all. Oh, crucified and left behind the stone. Hallelujah, hallelujah. You live to die, rejected and alone, like a rose, tremble on the ground. You took the fall and taught me above all. All heavens declare the glory of the risen Lord.
bed with the beauty of the Lord wherever He will be. The love and the throne. I'm glad to be mighty and worship Him alone. Hallelujah. I will proclaim, hallelujah, the glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile man to God. Forever you will be. The Lamb upon the throne. Hallelujah. Purihin ka lang ilan. I'm glad to be in my need and worship Him alone. Forever He will be. The Lamb upon the throne. I'm glad to be in my need and worship Him alone. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness. And I look at you, and I wait on you, and I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. And I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all, you are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness. And I look to you, and I wait on you, and I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. And I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Hallelujah, hallelujah. Through it all, I
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. And I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. And I carry them everlasting on. You'll never let me go. Oh, great is the Lord and most unworthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the ruler. Great in home we have the victory. He hits us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we wait to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Oh, great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the ruler. Oh, great is the Lord, in whom we have the victory. He hid us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works we did our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And
Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, you are all in heaven above. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are healed in your hands, grafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, the Lord, to live all my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you drew me, dreaming to yourself. Lead me, Lord, I pray. Take me and mold me, use me and fill me. I give my life to the Father's hand. Of me, you guide me, oh lead me, walk beside me. I give my life to the Father's hand. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are healed in your hands, granted into your perfect plan. You gently call me, into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, the Lord, hallelujah, to live all my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you drew me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Oh, take me and mold me, use me, fill me. I give my life to the Father's hand. Oh, love me, you guide me, lead me, walk beside me.
I give my life to the Father's hand. This is my desire, to worship you. We give your love to you, our morning star. Only you will shine forever, always in our heart. For we know it's promise that you made is an everlasting bond you will not break. To worship you, we give your love to you, our morning star. Only you will shine forever, always in our heart. Praise you, Lord. It's promise that you made is an everlasting band you will not break. Long ago, you became for me a shelter from the storm. I remember, Lord, how hard it was for me to get back home. Jesus, with its great I think I can truly say how much I love you, through the good and the bad, the happy and the sad. We will survive, you and I, much more than a friend. With me till the end. Long ago, you became for me a shelter from the storm. I remember, Lord, how hard it was for me to come back home. Jesus, with his great I think I can truly stay how much I love you, through the good and the bad, the happy and the sad. We will survive, you and I, much more than a friend. With me till the end. To worship you, we give your love to you, our morning star. Only you will shine forever, always in our heart. For we know it's promise that you made is an everlasting band you will not break. Long ago, you became for me the shelter from this storm. I remember, Lord, how hard it was to get me home. Jesus, with his great I think I can surely stay how much I love you, through the good and the bad, the
happy and sad. We were glad, you and I, much more than a friend. Let me till the end. Lately, I've been waiting battles slip and ride. But even winners can wander in the fight. People say that I'm amazing, strong beyond my years, but they don't see inside me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know what picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. Cause deep inside this harbor, the warrior is a giant. Afraid because his arms is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't say the enemies that lay me at his feet. They don't know I'm running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. Hallelujah, hallelujah. Cause deep in this harbor, the warrior is a giant. They don't know that I came running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul to cry for just a while. Cause deep inside this armor, cause deep inside this armor, cause deep inside this armor, the warrior is a giant. God is so good. God is so good. God is so good. God is so to us. God is so good. God is so good. God is so good. God is so good to us. God is too good. God is so good. God is too good. It's so good to us. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercies endure forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and mercies endure forever. There's going to be a meeting in the
here in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there and at home beyond the sky. Start singing, you will hear the and the voice I do declare. For God on Son, a meeting in the one, a meeting in the air. There's going to be a meeting in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there and at home beyond the sky. Such sweet you will hear never another, and a glorious I do declare. For God on Son, the living in the water and the meeting in the air. I wanna tell you that did me, all love that did me. When there's nothing else to tell, love that did me. I wanna tell you that love that did me, all love that did me. When there's nothing else to tell, love that did me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply still within, sinking to rise no more. When the master's on the sea, there is feeling right, from the waters lifted me, now sing am I wanna tell you the love that did me, oh love that did me. When there's nothing else to tell, love that did me. I wanna tell you that love that did me, oh love that did me. When there's nothing else to tell, love that did me. That is the wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching and looking around to find something worth living for. When I found the love that I found, there's everything I wanted anymore. And that's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, you never have to play far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Only believe for Jesus is the best God of all. Hallelujah. I know it's just His love and hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus with me. He makes my happy heart sing. Living every day, hallelujah. Living is my King. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, Jesus is my Savior, oh, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, oh, praise His holy name. Jesus is my Savior, oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us sing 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 and praise the Lord. Oh, let us jump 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 and praise the Lord. Oh, let us shout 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 and praise the Lord. Oh, sing to the power of the Lord can found. Sing to the power of the Lord can found. Clap your hands.
to me I sing. I sing to the power of the Lord that now. Oh, shout to the power of the Lord that now. Shout to the power of the Lord that now. That the prayer will be a faith. Oh, shout to the power of the Lord that now. So jump to the power of the Lord that now. Oh, jump to the power of the Lord that now. Oh, jump to the power of the Lord that now. I got a Holy Ghost down in my soul. Got a Bible say, I got a Holy Ghost down in my soul. That's what the Bible says. Then I've been to the water and I'll be baptized. My soul get happy and I'll satisfy. My soul get happy and I'll satisfy. It's got a Bible, it's got a Bible, it's got a Bible say. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all love of me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all love of me that is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magagawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Nasa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ay laging kasama. Kasalanan ko'y inawi mo, bakit sino ba? Ano ba ako? Ako sa'yo sa pag-ibig. Magagawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko, aking nag-isa. Sa'yo ka lang, Jesus, ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ko'y nabubuhay. Kasalanan ko'y ginawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin kong espisyan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang mahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako. Hallelujah! Kasalanan ko, inaaway mo, magiging ko ba? Ano man ako, ako sa'yo, paningin mo, istisyan. Magagawa ko ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko, ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko, aking nagpasya. Sa'yo ka lang, Jesus, ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y inawi mo, maging sino man, paano man ako. Ano sa'yo sa paningin ng espisyan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y inawi mo,
by Jesus, standing up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me that is bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. By Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bumilyer, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At atin din pong nirespeto, dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuynier at sa kanila pong mahal na anak Ate Bainsnier at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayong dako naroroon ngayon mga minamahal. Praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw ng linggo po sa ating lahat. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Magpasalamat tayo mga minamahal. Hallelujah. Na may kalayaan pa tayo mga minamahal, may libreng sambahan tayo na atin pong nagagamit mga minamahal. Hallelujah. At ito'y malaking pagpapala po mga minamahal na tayo ay narito, kaya habang may pagkakataon pa mga minamahal na libre pa tayong makadalo, sikapin natin mga minamahal na ihakbang natin ang ating mga paa. Dahil mas masarap magpuri na sama-sama tayo ditong magpuri, luwalhatiin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kapag nandito po tayo sa ating banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, wala tayong ibang ginagawa dito mga minamahal. Huwag kang makipagkwentuhan sa iyong katabi, sa iyong kaliwa, sa iyong kanan, bagkus ituon mo ang iyong atensyon dito mga minamahal, dahil pumunta ka dito, dahil sa udyok ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na anak, dumalo ka sa banal na gawain. At pagdating mo dito mga minamahal, hallelujah, ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil sa pagpupuri, kung anuman ang karamdaman na mayroon tayo mga minamahal, anumang kahilingan na mayroon tayo mga minamahal, wala tayong kapayapaan sa ating puso't isipan, anumang problema na mayroon tayo, hindi bingi ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ibulong mo yan sa Kanya. Bahala ang mahal na Panginoon gumawa ng paraan yan. Kung papunta ka dito palugo-lugo, kapag ibinigay mo ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nakita niya ang iyong sinserong pagpupuri, lahat ng iyong kahilingan ipagkakaloob yan sa ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon lamang mga minamahal ang sikreto, hallelujah, sa mga anak ng Diyos, hallelujah, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi mo kailangan dito, hallelujah, na dumalo ka para napakaganda ang iyong damit,
mayroon kang mga lahas, hindi kailangan yan dito mga minamahal. Kahit luma ang iyong damit, kapag yan ay malinis, lalo na pag yan ay puti, pagdating mo dito, hallelujah, nakita ng mahal na Panginoon na sincero, tumutulo ang iyong luha, hallelujah, habang nagpupuri. Galak na galak ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag natin ipakahinawa mga minamahal ang pagpapalakpak, pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Dahil yan po mga minamahal ay pagpapala nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong ibang gagawin dito mga minamahal sa maghapon, kundi ang purihin, luwalhatiin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord! At mga minamahal, hallelujah, bago po tayo proceed sa testimony portion mga minamahal, akin pong binabati, hallelujah, welcome po sa ating beloved brother Gerardo Malasan at sa kanya pong pamilya na sila po ay galing po sa London. Hallelujah, praise the Lord po, maligaya pagdating po sa inyo mahal na kapatid at ganoon din po sa ating beloved visitor na nakasama natin ngayon ang ating beloved brother Roberto Acosta from Barangay Sapinit, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At mga minamahal, remind ko lamang po mga minamahal, dahil ngayon po ay araw ng linggo, ang ating testimony portion mga minamahal, kindly lamang po mga minamahal, dahil mayroon po tayong timing na sinusunod mga minamahal. Kaya pag nagpapahayag tayo ng buhay na patutuo mga minamahal, sa mga pinagpala, manalangin na po tayo dyan mga minamahal. Hallelujah, kindly lamang mga minamahal, direct to the point na po, maximum of 7 minutes, and minimum of 5 minutes po mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! At sa hindi na po magtatagal mga minamahal, akin pong basahin ang mga pinagpalang magpahayag ng kanilang mga buhay na at pinagpalang patutuo mga minamahal. Kindly lang maghanda po ang ating beloved brother Arnel Lodado. At pagkatapos nila, sundan po sila ng adult choir singing. Pangalawa po ang ating beloved sister Emelda Bigaong. Pangatlo po ang ating beloved brother Gerardo Malasan at followed by children's choir singing. Pang-apat po ang ating beloved sister Mika Angela de la Cruz. Then followed by youth and singles choir singing. Panglima po ang ating beloved brother Lyndon de Vera. At ang last po, nagpapahayag kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Praise the Lord. At followed by Jesus Finest Generation Choir. At sa hindi na po magtatagal mga minamahal, atin na pong buksan ang formal na testimony portion. Tayo po ay pangunahan ng ating beloved brother Arnel Lodado. Atin po silang pakinggan kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Praise Hallelujah. the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang, pagrespeto, at pag-alala sa mga gandang turo at aral ng ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida, hallelujah. Ating beloved mother, beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah. Na kanilang mga turo at aral, mahal ito'y manatili sa ating puso't isipan, hallelujah. At pati rin sa kanilang mabuting mga anak, mga po mga manugang, at sa inyong mahal, mga kapatiran, sa ating mga ginagamit sa ubasan na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga beloved elders, hallelujah. Workers, hallelujah. At sa ating beloved order preacher, hallelujah, sa kanyang minamahal na anak. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako nagpapabot na isang mapalang umaga po sa ating lahat, hallelujah. Muli mahal, talaga napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, tunay na dakila sa aming buhay, mahal, hallelujah. Wala ka ba totoong mahal na nagdaang Martes, mahal, habang kami pauwi dito, mahal, sa dako ng Mangaldan mula sa Pinalunan, mahal, ang aking biyaw, mahal, parang may napapansin sa kanyang pagdadrive, mahal, parang may tumatalsik sa kanyang harapan, mahal, hallelujah. Kanya ng kanyang buong bibig, mahal, mula doon sa mga nawag hanggang sa San Jacinto, mahal, hallelujah. Kaya pagdating ng San Jacinto, mahal, sabi ko sa aking bayaw, mahal, na itigil muna at aming tingnan ang aming garong sinasakyan, mahal, kung ano yung tumatalsik sa kanyang, mahal, hallelujah. Pagtigil namin, mahal, dahil ang takbo namin, mahal,
ito ay medyo mabilis mahal dahil wala naman kaming laman mahal at kami pauwi namin mahal. Hallelujah. Pagtabi niya mahal, aming tinignan na aming gulong sa unan mahal. Hallelujah. Yung isang tornilyo, yung tornilyo mahal ng ihim mahal, ito ay natanggal ng mahal. Hallelujah. At ito ay nabunot mahal at kunti na lang mahal yung nakasabit mahal. Hallelujah. Kunting-kunti na lang mahal. Kumbaga mahal, kunting kuwan na lang mahal, tayo ito ay matatanggal ng mahal. Hallelujah. Kung ito ay natanggal mahal, hallelujah. Habang kami tumatakbo mahal, hindi namin alam kung anong gagawin mahal, kung anong mangyayari sa amin mahal. Ngunit mahal, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Sa pagkakataon ng mahal, kami iningatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lang kami nakasunod ng truck ng mahal, talagang ito yung mga truck ng mga buhangin mahal. Kung kami wala sa mahal, Panginoon mahal, baka kung anong nangyari sa amin mahal. Kaya salamat mahal sa mga pag-iingat yan sa amin mahal, hallelujah. Maging nung araw mahal, grabe mga pag-iingat mahal at matuto ko rin mahal kung gaano kadakila mahal dahil nung isang bayaw ko rin mahal, nung kami papasok sa trabaho mahal, kami may kargang mga mabigat na kahoy mahal, hallelujah. Pagdako ng lawak mahal, talagang mayroong ginagawang kalsada dyan mahal na nagawawan wilang mahal, hallelujah. Nang aking bayaw mahal, sa pagkakakala niya mahal, siya ay mauna doon sa kasalubong mo mahal. Ito ay kanyang binilis ang kanyang pagpatakbo mahal, hallelujah. Ngunit yung pasalubong namin mahal na 4 wheels mahal, hallelujah. Ito ay lalong bumilis mahal na sa pagkakala niya rin siguro mahal, ito ay mauna mahal, hallelujah. Ang aking bayaw mahal, hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal talagang nakita niya siguro mahal talagang mas mabilis yung nasa harap namin mahal. Kaya ang ginawa niya mahal, sa sobrang bilis na rin mahal, siya biglang pumulino mahal, hallelujah. Hallelujah, sa bigat ng aming karga mahal talagang, ito ay talagang hirap na hirap pagprinom mahal, hallelujah. Na ako'y napasigaw nga ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At sa pagbigla niya mahal talagang ito yung muntik niyang bangga, yung nakaparadang tricycle mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At kami pinag-ingat at hindi namin nabangga yung nakaparadang tricycle, hallelujah. Uwi ka pa nga ng aking bilabid bayaw, hallelujah. Bayaw, mabuti nandiyan ka. Sabi ko, hindi mabuti. Nandito ang ating pinakamahal, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ito yung labas yung pinapasalamatan mahal sa mga pag-iingat mahal. Talagang tunay at takila ating pinakamahal na pag-iingat mahal, hallelujah. Mag-istada ako naman nila nung araw mahal sa aking pagkamanin mahal. Kaya tayo laging talagang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Kaya nagturo ating beloved pastors sa mga sakunang yan, tayo pag-iingat ng ating pinakamahal na hallelujah. Dahil nung araw mahal sa dako ng kainta, sa pilik sabi niyo mahal, hallelujah. Ako yung nagmamaniw ng isang truck mahal na medyo mahina ang pre ng mahal, hallelujah. Hallelujah. At mayroong isang taxi na biglang swerve sa aking kaliwa ang mahal dahil mag-u-turn ng mahal, hallelujah. Sa ganang akin mahal bilang tao mahal, talagang sa aking isip mahal, ito yung talagang mapapangga ko sa kanyang likod ng mahal. Ngunit ako'y talagang napasigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Kunting-kunti na ng mahal, ito'y mapapangga ko ng ngunit nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na mabuti ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa riwayan kong mahal, kung gaano kadakilang mahal, Panginoon, sa aking buhay mahal, nung wala pa ako dito mahal sa misteryo ito, mahal na ang aking beloved Lula talagang totoong pinaghimalaan din mahal ng ating pinakamahal na Panginoon dahil sa aking kabataan mahal. Sa katigasan ng ulo, ako'y nasadlak sa bisyo ng pagdadrugs, pag-iinom, pagsusugal, pagpasok sa mga mapupulang ilaw mahal na talagang wala kapayapaan sa akin puso at isipan, hallelujah. Ngunit mahal, sa unang pagluhod, sa panalangin ng ating beloved pastor mahal, sa pag-share ng aking beloved Lula mahal, hallelujah. Yung aking magulong buhay mahal na walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mula na aking tanggapin ang ating pinakamahal na Panginoon kasama ang pag-ayon ng mahal, hallelujah. Yung kagalakan, kapayapaan sa aking buhay, katiwasan mahal, ito yung aking nakamtan mga mahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hindi lang mahal sa paningin mahal, hallelujah. Bagkos ito'y talagang samahan nating gawa at may pag-ibig mahal, ito'y lalaki pagkapangyarihan natin pinakamahal na Panginoon. Kaya ko lumang pasalamat sa akin na tanggap mong mahal mula sa pagpalang material, physical, financial at higit sa spiritual na pagpalang mahal. Kaya ang natapurihan, pasalamat. Ay, ito tanging sa ating pinakamahal, versus po lamang, hallelujah.
ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Arnel Dodado sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po mga minamahal, ganun kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, lalo na kung ikaw ay nagtatapat mga minamahal, nariyan yung iyong pagpupuri, hallelujah, na sincero sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Dati-rati pinagtatawanan tayo, nandiyan yung mga hallelujah, may mga tililing na yan sila, pero mga minamahal, hindi nila alam ang pagsigaw natin ng hallelujah. Ito po'y makapangyarihang salita, hallelujah, na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagsigaw mo dyan mga minamahal, sa oras ng kagipitan, tayo ay protektahan, iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At habang naghahanda po ating mga beloved adult choir, tayo po'y tumayo mga minamahal, tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay tatas ka, pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, siyahan ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Magpakailanman. Praise the Lord. Glory to God. Manatili po tayo makatayo mga minamahal at ating sabayan ang papuring awitin na ialay sa ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let's all welcome beloved Adult Choir, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
Yes, you God. Hallelujah. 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 Yes, kami mga kawalan. Purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pasalamatan mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa araw-araw na pag-iingat niya sa atin. Pasalamatan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yes, you God. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, you God. Maraming salamat. Hallelujah. Hallelujah. Inibig mo ako. Bakit nga ba Yes, you God. buhay ko Hallelujah. O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Yes, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah, Lord Lord. Walang hanggang pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pag-iingat mo sa amin sa araw-araw. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. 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 Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. O Diyos, wala Yes, God. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. langit ako iyong tanggapin. Yes, God. Hallelujah. Ang langit ko Purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pasalamatan mo ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. sa'yo. Walang hanggang pasasalamat sa iyo. O Jesu Cristo, nais ko Hallelujah. hindi dapit sa mga nais ko tuwing hindi
Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Praise the Lord. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved adult choir. Napakatunay po mga minamahal. Hallelujah. Napakasarap po. Hallelujah. Magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sikapin po natin mga minamahal. Hallelujah. Kapag tayo ay narito sa ating banal na gawain, mga minamahal, na madarama natin ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah. Kapag mayroong kang problema, mga minamahal, iiyak mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Karamdaman, anumang problemang mayroon ka, anumang kahilingan na mayroon ka, mga minamahal, iiyak mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang Diyos ang bahalang maglutas sa lahat na yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Imelda Bigaong. At kindly po maghanda ang ating beloved brother Gerardo Malasan. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeda children, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga beloved na kapatiran, ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng pagpapala, biyaya na aming natanggap magmula nung aming natagpuan ang gawain ito na ating gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-dati po nung hindi pa po kami nakakilala sa ating gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami po ay punong-puno ng karamdaman at napakagulo ng aming buhay dahil sa ang aking beloved husband ay talamak na manginginom ng alak. Grabe po ang kaguluhan sa aming pamilya dahil hindi na po namin akalain na siya po ay palaging-laging sa labas at minsan mga importanteng okasyon ay hindi namin maasahan na siya po ay nasa aming tahanan at kami po ay bilang isang asawa, kami po ay nagtatalo lagi, makikita ng aming mga anak. Napakahirap ng kalagayan namin na muntik na pong mawasak ang aming pamilya dahil ay hindi ko kaya na ganun ang kalagayan namin. Ngunit, napakabait ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Dahil siya po ay kinahabagan, binago ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Inalis ang kanyang pag-inom ng alak at pinalitan ng kaayusan ng aming pamilya. Na dati-rati po magulo ng aming pamilya. Ngayon po, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, inayos ang aming pamilya ng matiwasay na po ang aming pamumuhay dahil sama-sama na po kaming dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi ko inakala na ako po ay nandito pa rin po na nabubuhay sa mundong ito dahil ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast. Noon po ay hirap po ako. Napakasakit ang aking nararamdaman. Ang aking mga anak ay hindi ko na po maalagaan. Ang napakasakit ay yung aking busong anak ay
hiniwalay na po sa akin dahil hindi ko kayang alagaan po. Sa mga oras na yon, gabi-gabi umiiyak ako. At takot na po akong matulog dahil akala ko po hindi na ako magigising pag natulog ako. Ngunit sa kabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nakakilala kami sa gawaing ito na hindi kami tumigil na dumalo, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng habag sa Kanya. At sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandito na pa rin po ako, kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at lubusang pinagaling ng ating Amen. Praise the Lord. Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa, grabe po ang kanyang karamdaman, matinding allergy sa kanyang buong katawan. Ng kanyang mga kamay ay dikit-dikit na po sa mga sugat sa kanyang kamay, at sa kanyang talampakan, tinubuhay siya ng sugat din sa talampakan na dahilan na halos hindi pa siya makalakad. Sa kanyang mga daliri, hindi na po siya makasubo pag kumakain siya. Sinusubuan na po namin siya. Sa kanyang pagpasok sa school, halos 1 buwan na po hindi siya pumapasok noon. Akala namin hindi na po siya makakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Naalala ko po noon yung kanyang paa, yung ibabaw ng kanyang paa. Pag pumapasok siya, dahil na pag pumapasok siya, tinitignan po siya ng kanyang mga kaklase na nahihiya po siya. Ngayon, nilalagyan ko po siya ng medyas para hindi makita ng kanyang mga kaklase. Ngunit awang-awa ako pag kinatanggal ko na yung medyas niya, talagang dumidikit po yung medyas sa kanyang balat na umiiyak po, na napakasakit ang kanyang nararamdaman. Ganyan po ang kalagayan ng aking anak na matagal din po niyang tinaglay. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Maging sa aking anak na bunso, may matinding hika din po yan na halos pag malamig ang panahon, inaatake po yan. Pag mainit ang panahon, inaatake, sinusumpong po yan ng kanyang kakaramdaman. Ngunit, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung nabautismuhan din po siya sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang aking anak po ay nagpagamit din po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang mga awit sa Kanya, at siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Jesus. Maging sa aking anak na panganay, hindi ko makakalimutan ang nangyari sa kanya ang araw na yun dahil isang umaga, alas 8 po ng umaga, siya po ay papasok ng trabaho, nakamotor po siya, nakasingle motor. At pagdating po niya sa may San Juan, yung may pagliko daw doon, siya po ay binangga na pangpasahirong jeep. At siya po ay tumilapon, nawala ng malay. At may tumawag sa amin sa cellphone niya, pero ang tumatawag sa amin ay, ang sabi niya ay pulis po siya. At kami po ay kinabahan kung anong nangyari sa kanya. Ngunit ang sabi niya, ang iyong anak ay nadisgrasya. Nandito po sa kalsada ng Kahandusay. Bilang isang magulang, yung gustong-gusto mong pumunta doon agad-agad, hindi mo magawa. Dahil nandito kami, doon siya sa Maynila. Grabe. Pagka ganyan palang kalagayan, wala ka nang magawa, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus talaga ang iyong lalapitan. Amen. Ang ginawa namin, nagpuri, nanalangin, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga ilang oras po, tumawag po kami sa kanya at siya na po ang nakasagot, Mama, huwag na po kayong mag-alala. Nandito po ako sa ospital, nagising na ako. Chine-check na yung buong katawan ko, sabi niya. At maraming salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iingat sa kanya dahil nung siya po ay tines
sa lahat ng kanyang buong katawan ay wala man lang ni isang fracture sa Amen. kanyang buong Praise the katawan. Lord. Maraming salamat sa pag-iingat sa aking anak na yan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil alalahanin ko rin po nung isang Biyernes po na papunta po kami dito mag-overnight. Dito sa may bandang Kuliling, madilim po. Nagbibiyahe po kami, biglang may sumulpot na motor na walang ilaw. Ang aking beloved husband, hindi po niya nakita. Nagulat na lang po kami. Ang lapit-lapit na po na ng motor, parang isang hakbang lang ang layo. Napasigaw kami po ng Hallelujah in Jesus' name. Hallelujah in Jesus' name. Talagang nagsisigawan kami doon sa tricycle. Nagulat ang aking beloved husband na naipreno niya yung tricycle. At maraming salamat sa pag-iingat na yan dahil hindi kami Amen. napahamak. Maraming salamat sa pag-iingat, paggabay sa aming pamumuhay na hindi man nagkulang ang ating pinakamamahal Amen. na Panginoong Hesus sa aming buhay. Maraming salamat sa pag-iingat, sa pagpapala sa aking mga anak, sa aming pamumuhay ay hindi man lang nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Imelda Bigaong sa pinagpalang patotoo na yan. Kaya mga minamahal, importante talaga mga minamahal sa mga anak ng Diyos. Paggising mo sa umaga, unahin mo pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pag-alis mo sa iyong tahanan, bago ka bumaba, manalangin ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At pagdating mo, hallelujah, sa iyong paroroonan, magpasalamat ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang patuloy tayong ingatan, gabayan, hallelujah, sa ating mga paglakad, ilayo tayo sa lahat ng mga kapahamakan, mga minamahal sa mga aksidente. Kita nyo po, hallelujah, grabe po ang mga aksidente, ngunit ang mga anak ng Diyos, ito po ay iniingatan niya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan mga minamahal, ang bunga sa pagpupuri, pagsasakripisyo mga minamahal. Kung mayroon kang pagsasakripisyo, mayroon pong pagpapala. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tulad ng ating mahal na kapatid, na diagnose po siya mga minamahal na nagkaroon po ng breast cancer mga minamahal. Naka-schedule na po sila na operahan. Habang inaantay nila ang araw ng operasyon mga minamahal, wala silang ibang ginawa, kundi patuloy na napakainit na dumalo sa banal na gawain, patuloy na nagpuri, nag-ayuno sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, pagdating ng araw na pumunta na sila sa ospital para i-general laboratory at doon na isasagawa ang operasyon mga minamahal. Pero laking gulat ng doktor, bakit nawala na po yung nana, wala na po yung bukol sa kanya magkabilang breast. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung sa tao imposible, sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Gerardo Malasan. Pakinggan po sila natin kung paano sila pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Hesus at maghanda po ang ating beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Bago po ang lahat mga minamahal, ako po yung nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pangalawa po sa patuloy na pag-alaala sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating beloved pastor at ating beloved assistant pastor at maging sa kanilang mga beloved children po, mga minamahal, ako po yung nagpapabot ng magandang tanghali po at maging sa ating beloved ordained preacher at sa mga at kanya pong beloved daughter po at sa mga beloved elders at sa inyo po lahat mga minamahal. Pasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa maluwalhati namin pagdating po mga minamahal galing po ng United Kingdom mga Praise minamahal. the Lord. Bagaman yung unang flight namin mga minamahal na-cancelled po mga minamahal dahil alam niyo po yung mga kaguluhan po sa gitnang silangan mga minamahal dahil yung pong unang naming nakuhang airlines mga minamahal yung Qatar Airlines mga minamahal kaya hindi po kami pwede mga minamahal at bagaman cancelled mga minamahal subalit nakakuha rin po kami mga minamahal ng isang
isang airlines po mga minamahal na ganun din po yung date mo mga minamahal, kaya parang ganun din po yung nakauwi din po kami yung exact date po mga minamahal na gusto naming makauwi mga minamahal. At pasalamatan ko din po sa mahal na Panginoon at unang pasalamatan ko yung sa pagbabago ng aking buhay mga minamahal, dahil nung ako ay isang kabataan din po mga minamahal, talagang mayroon na rin po akong dinadalo ang ibang sikta mga minamahal. Subalit isang Trinitarian mga minamahal, subalit hindi ko po nakita po yung aking pagbabago doon mga minamahal, dahil kung anong galaw ng sanlibutan po mga minamahal, talagang ganun din po yung aking ugali mga minamahal. Tunay po mga minamahal, napakahilig ko po magsugal mga minamahal. Tunay na mismong aking nanay mga minamahal, talagang aking kinukupitan po mga minamahal para lamang ako ay may isugal po mga minamahal. At tunay na nung ako ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang yan ang unang tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pasalamatan ko din po mga minamahal, 10 years ago mga minamahal, aking sariwaan mga minamahal, yung aking beloved daughter na yan mga minamahal, tunay na nagkasakit po siya ng dengue po mga minamahal, na bagaman nasa ibang bansa kami mga minamahal, nasa dito po sa Pilipinas, siya ang nag-aalaga po mga minamahal yung aking hipag mga minamahal, at nakatanggap po kami ng isang mensahe mga minamahal na dadalhin po siya sa doktor dahil nagkaroon po siya ng dengue mga minamahal. Hanggang nagtagal po mga minamahal, talagang bumaba yung kanyang hemoglobin sa kayong platelets mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hanggang halos tumagal po siya ng 3 buwan mga minamahal, dahil lahat na ng kaparaanan ng medisina mga minamahal ng mga doktor mga minamahal, talagang ginawa na nila yung kanilang the best mga minamahal. Subalit yun pa rin po mga minamahal, hindi nagbabago, hindi tumataas yung kanyang platelets saka hemoglobin mga minamahal. Sa katunayan po mga minamahal, talagang every week mga minamahal, talagang sinasaksakan na po siya ng yung 500cc na dugo mga minamahal, dahil sobrang baba. Kung ganun pa pala kababa mga minamahal, talagang nangungulay talong na po ang tao mga minamahal. Ganun ang nangyari sa aking beloved daughter po mga minamahal, dahil sa yung time na yun mga minamahal, wala pa po siyang 2 taon mga minamahal. Talagang awang-awa po ako mga minamahal, dahil magkahiwalay po kami mga minamahal, at akong maglakad daw po siya mga minamahal, talagang hindi na po siya makalakad ng tuwid mga minamahal, dahil puro saksak na po ng kanyang yung binti mga minamahal. Subalit mga minamahal, yung time na yun mga minamahal, taong 2006 mga minamahal, nagkaroon po tayo ng anniversary po ng London Outreach mga minamahal. Tunay po na binisita po kami mga minamahal doon ng pangalawang anak po ng ating beloved pastor mga minamahal. At talagang sinamantala ko na po yung pagkakataon talaga mga minamahal, talagang tinanggal ko na po yung aking hiya mga minamahal, talagang lumapit po ako sa kanya mga minamahal, at aking pinalihans po yung picture ng aking beloved daughter po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang nilihas niya po mga minamahal, at sabi po niya sa akin, papuntahin yung mga beloved workers po mga minamahal sa dako ng Sidlogs, Iloilo mga minamahal, dahil doon po sa Iloilo po yung aking beloved daughter mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sa madaling sabi mga minamahal, nagpunta po yung mga workers po mga minamahal sa hospital po mga minamahal. Talagang maraming hadlang para makapasok yung mga workers mga minamahal, subalit talagang gumawa pa rin ng kaparaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, after Lias po mga minamahal, talagang gumawa po ng himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung kanyang platelets na hindi hindi po siya tumataas mga minamahal. Ang sabi sa akin mga minamahal, halos yung hemoglobin mga minamahal sa kanyang platelets, below 10 na po mga minamahal, talagang sobrang baba na po yun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pag alis po ng mga beloved workers at chinik po ng doktor mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, hindi ko alam kung yung tumaas agad mga minamahal, yung hemoglobin niya mga naging 71 agad mga minamahal, at mula noon mga minamahal, talagang hanggang sa ngayon pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tignan niyo po yung aking beloved daughter, talagang napakalusog po mga minamahal. Talagang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang kagalingan na yan mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin din sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, noong sa aking trabaho mga minamahal, dahil ako lang po yung nag-iisang Pilipino sa aking trabaho mga minamahal,
lahat sila mga minamahal, mga British o yung mga Scottish mga minamahal. Kung may nakahalo man mga minamahal, yung mga European, mga puti pa rin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung taon na yun mga minamahal, nagkaroon po ng crisis mga minamahal. At ang sabi, may notice po mga minamahal na magtatanggalan po ng 7 katauhan mga minamahal, yung mga trabahador mga minamahal. Talagang sa isang tao mga minamahal, talaga ako'y nangambang mga minamahal dahil ako lang po yung nag-iisang Pilipino. Alam niyo na po mga minamahal, baka bibigyan ng pabor o mga minamahal, subalit bahala na sa talagang nanalig ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, at lumipas yung 3 buwan mga minamahal, akala ko wala na po yung notice na yun mga parang nabali, wala na po mga minamahal hanggang dumating yung 3 buwan mga minamahal. Talagang sa pilitan na po pala mga minamahal na magtanggalan mga minamahal dahil ni isa sa amin wala pong yung nag-volunteer na o alis mga minamahal dahil babayaran naman po mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, sa aking lugar mga minamahal medyo malayo po sa lungsod mga minamahal, napakahirap po maghanap ng trabaho sa aking lugar mga minamahal. Subalit alam niyo po mga minamahal, sa madaling sabi mga minamahal, yung pwersahan tanggalan na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, naiwan niyo pong yung inyong abang lingkod mga minamahal, na hanggang sa ngayon mga minamahal talagang nananatili po ako sa aking trabaho mga minamahal. Praise the Lord. Halos mag-18 years na po ako sa aming kumpanya Praise mga the Lord. minamahal. At tunay mga minamahal na pasalamatan ko rin sa mahal na Panginoon dahil every time mga minamahal na magkakaroon ng magbibigay sila ng Best Award mga minamahal, talagang andyan yung aking lagi yung pangalan po mga minamahal, na andyan na binibigyan ako na ating pinakamamahal na Panginoon ng award ng Best of the Man mga minamahal sa award mga minamahal. Talagang pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at maging sa aking ate mga minamahal, pasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Last year mga minamahal, alam niyo po mga minamahal na talagang kung iisipin mo sa tao mga minamahal, hindi na po siya mabubuhay mga minamahal dahil bedridden na po siya mga minamahal. Nagkaroon po siya ng yung malaki yung breast niya, isang breast mga minamahal, talagang halos kasing laki na po ng mga minamahal ng ulo ng bata mga minamahal. Talagang na-bedridden na po siya mga minamahal dahil hindi niya po yan nagsabi mga minamahal na mayroon na po siya pala yung sakit, tinatago niya mga minamahal. Nung nalaman na po namin, talagang napakalaki na mga minamahal, talagang yung doktor na nakakita mga minamahal talagang namamangha, bakit halos sisihin niya kami mga minamahal, subalit tinago niya po yung mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, araw at gabi ko talagang sinasamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yan mga minamahal, na bigyan pa po siya ng isang chance na mabuhay mga minamahal. Alam ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mayroon pa siyang layunin sa kanya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na bagaman dumaan sa pagamutan mga minamahal, ngunit alam niyo po mga pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil sa mga oras na mga minamahal, parang walang nangyari po mga minamahal. Talagang magaling na po siya yung aking kapatid mga minamahal. Praise the Lord. At alam niyo po mga minamahal, dumadalo na rin pa po siya dito mga minamahal. Minsan may siyang mga hadlang po mga minamahal, subalit salamat sa mahal na Panginoon dahil binigyan siya ng isang pagkakataon na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging sa pag-iingat din po mga minamahal, isang araw mga minamahal, papunta po kami sa banal na gawain mga minamahal. Kasakay ko po yung aking pamilya mga minamahal, papuntang Iloilo, sa outreach po natin sa Iloilo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa highway mga minamahal, napakabilis po yung aming takbo mga minamahal dahil sa highway po kami mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, halos lagpas kami sa 60 mga minamahal kilometer per hour mga minamahal. Alam po yun ng mga driver mga minamahal na pag sumusunod ka tapos biglang may hihinto mga minamahal, talagang napakadelikadong bagay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung sinusundan ko pong single mga minamahal, may sakay po siyang bata at nalaglag yung kanyang chinelas mga minamahal. Sabay hinto siya mga minamahal agad mga minamahal. Subalit alam niyo po mga minamahal, andyan yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Talagang nakabig ko agad mga minamahal sa kanan. So, pasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil walang maraming sasakyan mga minamahal. Andyan ang pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tikmuntikan ko na pong mabangga mga minamahal. At maging isa pa po mga minamahal dahil alam niyo po mga minamahal, nagluluto po ako noon ng yung mais mga minamahal sa amin sa bahay mga minamahal. Hanggang nag-message po yung aking beloved wife mga minamahal, sabi niya, makikita tayo sa town.
at mamamalingki tayo. Sabi niya, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung niluluto ko po mga minamahal na yung mais, at hindi ko po pinatay mga minamahal dahil may tubig pa po konti mga minamahal, ganito na lang po mga minamahal. Pagkabihis ko mga minamahal, nakalimutan ko na po pala yung niluluto nila, alaga kong mga yung mais. So, pagdating ko sa taon mga minamahal, mga 30 minutes na nakakalipas, nung andun na po kami sa aming department store, yung supermarket na yung pinagtatrabaho ko din po mga, bumungad po yung mais mga minamahal. Sabi niya, Gaw, sabi niya, ang ganda ng mais. So, sabi niya, naalala ko agad mga minamahal yung aking mais na niluluto mga minamahal. So takbo ako mga minamahal, mga 15 to 20 minutes po yung aking papunta mga minamahal na tatakbuhin mga minamahal. Akala ko po mga minamahal dahil pag yung nag-alarm po yung bahay mga minamahal, hanggang kung nakalimutan mo na yun mga minamahal, pupunta po yung mga bumbero, mga pulis mga minamahal, ang magkakaroon ka ng problema mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung pagbalik ko sa aming trabaho, sa aking niluluto mga minamahal, talagang hindi na mapakinabangan mo mga minamahal yung mais mga minamahal. Malapit na po talaga yung mag-usok at talagang mag-a-alarm po yun ng walang tigil mga minamahal. Andyan po na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil andyan yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hindi po kami hinayaan mapahamak ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hindi ko na po pakakaabahan ng aking patuto mga minamahal at ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat ba'y sumigaw na praise the Lord? God bless po sa ating beloved brother Gerardo Malasan. At welcome po ulit mga kapatid, hallelujah, na sila po ay galing po ng London mga minamahal. Grabe po ang himala nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Imagine mo lang mga minamahal, makalimutan mo yung kalan mga minamahal. Grabe po. Ngayon, dito lang sa Pilipinas, grabe po ang sunog. Ngunit yung sa kanya, almost 20 minutes na mga minamahal na naiwanan nilang bukas yung kalan. May niluluto sila. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa iyong pagtatapat, hallelujah, maging sa kanyang trabaho, mga minamahal, na magkakatanggalan ng mga minamahal ng mga employee. Alam niyo po, mga minamahal, kapag nandun tayo sa ibang bansa, mas priority yung nasyonal doon, mga minamahal, kaysa mga expat. Ngunit, totoo ang Diyos. Kapag nangako, hallelujah, wala pang nababali kapag Diyos ang nangangako, mga minamahal. Yung ating kapatid, hanggang ngayon, hindi siya naaalis sa kanyang trabaho. Yan ay bunga sa kanyang katapatan. Hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Habang naghanda po ating beloved children's choir, mga minamahal, tayo po tumayo ulit. Tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Praise the Lord. Glory to God. Manatili po tayo nakatayo, mga minamahal, at atin pong sabayan ang mga awiting papuri ng ating mga beloved children para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome beloved children's choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord! Praise the Lord from the book of 2 Corinthians chapter 1 verse 7. For I walk by faith, not by sight. Amen. Praise the From the Lord! book of 2 Timothy chapter 1 verse 7. But God had not given us the spirit of fear,
but of power, and of love, and of sound of mind. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame.
Hallelujah, praise the Lord. Sa'yo, Panginoon. Mga pagsubok sa akin, parang nawawala sa iyong piling, ngunit di ko magawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw siyang nagbago sa akin. Ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka. Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging susuruan mo ang puso ko. Susulungan mo ang damdamin ko. Ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. Ako'y nangangamba sa piling mo na may kasama ka. Mag-aalinlangan pa, pag-ibig mo'y laging nadarama. Praise the Lord, hallelujah. Susuruan mo ang puso ko. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Tanginaw ang isipan ko upang
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. At purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ang ating dakilang Diyos ay isa yan sa mga kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, ang mga bata na talagang marunong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating maalala, during the earthly ministry ng ating dakilang Diyos na ang mga Parisiyo ay pinagbawalan ang mga bata na lumapit sa ating dakilang Diyos. Ngunit ang sabi ng ating dakilang Diyos, huwag nyo silang pagbawalan na lumapit sa akin. Sabi ng ating dakilang Diyos, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kung mayroon po tayong mga anak, mga minamahal na ating silang involved sa children's ministry, na sa ating mga magulang na ang sabi sa bawat isa sa atin na ating turuan ang mga bata na dapat nilang lakaran upang pagtanda nila, ito ay hindi nila hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Meika Angela de la Cruz, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Lendon de Vera. Beloved youth and single choir, please prepare. Amen. Po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapahatid, nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong mga mahal na magulang, at patuloy po nating patuloy po nating inaalala ang mga ginintuang turo at aral nating beloved Pastor Wildy Almeda, hallelujah, katuwang po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po, ako po'y nagpapabot, hallelujah, ng pagbati sa kanila pong mga beloved babies, sa lahat po ng bumubuo ng beloved Almeda family. Praise the Lord, hallelujah. Ganon din po, mga minamahal, sa ating pong beloved preachers, beloved elders, sa inyo po mga beloved mga kapatid. Praise the Lord po. Magandang tanghali po. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pagkakataong ito muli binigay sa akin upang makapagpahayag ng mga kabutihan na ginawa nila sa aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, isa po ako sa talagang pinagpala dahil isa po ako sa mga dito na sa mga kabataan na dito na lumaki at nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. At talaga pong nandyan din, mga minamahal, ang pagsubok na panlalamig, mga minamahal, dahil nandyan po naranasan ko na manlamig kung saan po umabot din po sa point na naranasan kong magkaroon ng mga sintomas ng depression. Hallelujah. At talagang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, nandyan po ang panghahawak, hallelujah. Nandyan po na patuloy na pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang yung lahat po ng sintomas na yan, inalis ng mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nandyan din po, mga minamahal, ang patuloy na pag-iingat, mga minamahal. Ma-share ko lang po, noon po, nung mga panahon na nagtatrabaho po ako sa dako po ng Manila, nandyan na araw-araw po akong pumapasok sa office. Yung schedule ko po noon, madalas inaabot po ako ng hating gabi o kaya madaling araw sa daan po. At doon po sa dako ng EDSA, kapag ganong oras po, talagang mabibilis po ang takbo ng mga sasakyan. At nandyan po nakasakay ako sa isang bus na sobrang bilis po ng takbo. Nung time na yon, hindi ko po siya masyadong inisip dahil parang normal po nung time na yon. Dahil nga karamihan talaga ng mga bumabiyahe, ganun po kabilis ang andar ng mga bus. Pero
nung time po na may isang pasahero na talagang pababa na po, doon po namin nalaman na yung sinasakyan naming bus, nawalan po pala ng preno. Hallelujah. At nandyan po mga minamahal yung mga kapwa ko pasahero, talagang makikita nyo nandyan, nagpapanik po talaga sila at bilang tao, mga minamahal ang inyong habang lingkod, nandyan din po nakaramdam din ako ng takot, ng kaba, pag-aalala, hallelujah. Pero nandyan po yung turo ng ating mga mahal na magulang sa Panginoon, sa mahal na Panginoon, hallelujah. Nandyan po na tinuruan tayo na sa oras po ng kagapitan, tumawag sa mahal na Panginoon, hallelujah. At nandyan po nung time na yon talagang nanalangin din po ako tumawag sa mahal na Panginoon, nagsisi, hallelujah. At sabi ko nga po, mahal na Panginoon, pag-ingatan niyo po kami, hallelujah. At nung time po na yon, paulit-ulit ko pong binabanggit ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, nung time po na yon, ilang minuto lang po, hindi na nga po tumagal na, sobrang tagal talagang unti-unti po, bumagal po yung takbo nung sinasakyan namin ng bus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maluwalhati po kaming naibaba ng mga pasahero. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan din po, may share ko na rin po, nung kabataan ko pa po, nung time po na galing po kami ng banal na gawain din, araw po ng linggo. Ganon din po, nakasakay din po kami sa bus. Kasama ko po yung mga beloved family ko po, sila beloved papa ko po, ganyan. Nung time po na yon, nakasakay din po kami ng bus, pauwi na po kami noon. Yung bus din po na nasakyan namin, mabilis din po yung andar. At nandyan po, sumisingit pa po sa daan. Kung may masisingitan siya, talagang sisingit po siya para lang po dire-diretso yung takbo niya. Titigil na po sana siya, magpepreno. Nandiyan po sumingit ulit siya para makapagpreno sa tabi, pero may isa pong bus na kasabay po namin na nasa gilid na rin po namin nung time na yon. Talagang magtatama po yung dalawang bus na yon, hallelujah. Pero nandyan po pag-iingat ng mahal Panginoon. Nung time po na yon, yung side mirror po nung isang bus, tumama po doon sa salamin na nasa tapat ko. Hallelujah. At sa sobrang bigla ko, hindi na po ako nakapag-review nung time na yon. Ang nasa isip ko lang, hallelujah, yun lang po talaga ang nasa isip ko nung time na yon. At alam niyo po, imbis po na mabasag yung bintana sa tabi ko, ang nangyari po, yung side mirror po, nagawa po yun sa bakal, yung side mirror nung isang bus, yun po ang nasira, talaga pong natanggal yon. At may UP po yung pinagtanggalan nung side mirror na yun, praise the Lord. At nandyan po, talagang pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po, talagang nandyan po pag-iingat ng mahal na Panginoon. Noon din po, dako pa po ako ng Maynila, mag-isa rin po ako noon na nakatira lang doon. Nandito po yung beloved parents ko nung time na yon. Mag-isa lang po ako. Yung pong nabili ko na tangke ng gas that time, hindi ko po alam na luma na pala yung tangke na yon. So, ang nangyari po, yung ilalim po nung tangke, hindi ko po alam na nangangalawang na pala yung ilalim. So, nung naubos ko po yung laman nun, yung beloved ate ko po, nakapunta po siya doon. Nakaalis ako doon. Tapos, yung beloved ate ko po yung nandun sa bahay, nakita niya yung tangke na nangangalawang na nga po yung ilalim dahil nagpalit po ng panibagong tangke. So, doon po nalaman na manipis na, sobrang nipis na po nung doon sa part na nangalawang sa ilalim ng tangke. So, anytime po, sobrang delikado, pwede pong sumabog yung tangke na yon. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pag-iingat ng mahal na Panginoon, nung time po na ginagamit ko yung tangke na yon, yung araw-araw po na pinaglulutuan ko yon, nandyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, wala pong nangyaring masama, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ganun din po, nung nandito na ako dito po sa dako ng San Carlos, ganun din po, papunta po kami ng overnight prayer po, dito sa ating banal na gawain.
nauna na po yung mga beloved parents ko na dumalo dahil ako po ay inantay ko po yung trabaho ko po. After po ng work, susunod po ako. So nung time po na nag-aayos na ako para makasunod, nandyan po yung electric heater po namin, initan po ng tubig. Nandyan na hindi po namin napansin. Yung tubig pala na nailagay ay sobrang lumagpas po sa yung limit niya. So anong nangyari po, tumulo po, nung kumulo na po yung tubig, tumulo po yung tubig dun sa saksakan na talaga pong nagliyab po yun. Hallelujah. At sakto rin po na nandoon ako nandun po ako na nakita ko nung tumulo yung tubig. Talagang nagliyab po. Akala ko po talaga magkakasunog. Sobrang laki po nung liyab. Ang tanging nabanggit ko lang po ulit, hallelujah, yun lang po ang nabanggit ko. Pero instant po, nung time na yun, yung apoy na yun, talagang nawala po agad yun. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Talagang grabe pong pag-iingat ng mahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Sobrang dami pong mga pangyayari na talagang nandyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At maidagdag ko na rin po, mga minamahal, ako po ay may PCOS, mga minamahal. Kung saan po, ito po ay nakaka-apekto po sa aking reproductive system, sa mga kababaihan po. Nung time po na yun, bago ko po nalaman na may PCOS ako po ay talagang sobrang tagal na hindi po ako dinadatnan ng aking buwan ng dalaw. So, sobrang tagal po na wala. Nagtaka po ako, so sabi ko, ipapacheck up ko para po malaman at maipanalangin din po. So, nung time po na nagpa-check up ako, na-confirm ko po ako po ay may PCOS. Nung time po na yon, talagang isa po sa pinapanalangin ko nga sa Panginoon, sa unang dalangin ng ating mga minamahal na magulang, hallelujah. Talagang nandyan po, sabi ko, sana maging normal ulit yung buwan ng dalaw. At alam niyo mga minamahal, nandyan po, nung time na dinatnan na nga po ako, talagang sobrang tagal din po na ako po'y dinudugo. At halos umabot po yan ng 1 buwan sa sobrang tagal. Nandyan po may mga araw talagang nanghihina na po ako dahil tuloy-tuloy po yung pagdudugo ko. At nung time po, isang beses, araw po ng gawain, nagpa-lay hands po ako. At nung araw din po na yon, after lay hands, talagang instant yung pagdurugo ko, itinigil po yan. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Simula po noon, hanggang ngayon po, normal na po yung pagdurugo ko every month po, naging regular din po yan, praise the Lord. Ginawa pong regular ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At nandiyan po talaga pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At lahat po ng ito, pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng pagpapalang spiritual, pagpapalang physical, financial, lahat po, hallelujah, pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat po na ito ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat po ng pinakamataas, ang lahat po ng pagpupuri, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Mica de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo yun mga minamahal. Kung tayo ay nasa gitna ng kagipitan mga minamahal, sabihin lang natin 3 times ng hallelujah, praise the Lord, at nariyan kaagad-agad ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, inaayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo
ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. I wanna tell you, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in the sea, far from the peaceful shore. Very deeply stand within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters left at me, how safe am I? I wanna tell you, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you, love lifted me, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else, love lifted me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, but by the living word of God I shall prevail. I'm standing on the promises of God, 'cause I'm standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. I'm standing, standing, standing on the promises of God. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Only
the promises of God, my Savior. Standing, standing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God. Praise the Lord. Hallelujah. Into your hand I commit again with all I am for you. Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe. Hallelujah. in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Hallelujah, hallelujah. All I am. I will worship Jesus. Hallelujah, yes, Lord, hallelujah. Worship you. I will worship Jesus. We worship you.
natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. I will worship. I will worship. I will worship you. I will worship you, dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Let us worship our loving God. Praise the Lord. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Yes, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved choir. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos, sa kanyang talagang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Kung ating nanamnamin ang liriko ng ating inawit, mga minamahal. What is the reason why we live? What is the reason why andito tayo, mga minamahal? Upang iyong pasalamatan, ating purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Wala na tayong ibang pag-asa, mga minamahal. Ang sanlibutan, ang mundo ay palala ng palala, pagulo ng pagulo ang mundo. Wala tayong ibang pag-asa sa ating buhay, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Lendon de Vera, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Nili Ann Bautista. Praise the Lord! Hallelujah! And praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Bibigyan din po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved pastor, beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy pa rin po nating inaalala ang ginawang turo't aral na iniwan po sa atin ng ating beloved assistant Pastor Lina Camon Almeda. Nagpapabot din po ang pagbati sa lahat ng beloved Almeda children, sa ating ordained preachers, sa mga elders of the church, sa mga awit at manunugtog. Ganon din po sa inyo, mga minamahal, sa pong mapagpalang Sunday service po, mga minamahal. Amen.
Pinasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus kung paano po ako tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat mga aking beloved parents po at ang ilan sa aking mga kapatid po ay nauna na pong dumadalo. Sa tuwing ako po niyayaya upang dumalo po ay tinitake for granted ko lamang po ang pagdalo, mga minamahal, hanggang sa ako po ay nagkaroon po ng karamdamang skin allergy, mga minamahal, na sa tuwing yan po ay sumusumpong, mga minamahal, nagkakaroon po ako ng pantal-pantal po sa iba't ibang bahagi po ng aking pangangatawan, mga minamahal. At bilang tao that time, mga minamahal, sinubukan rin po namin na magpakonsulta sa mga doktor, mga minamahal, at yung mga nireseta sa akin ay akin rin pong tinitake, mga minamahal. Ngunit yan po ay walang kagalingan, mga minamahal. Talagang patuloy pa rin po yung pamamantal, mga minamahal. Hanggang sa tinanggap ko na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bautismo sa tubig, mga minamahal. At yan po ay instant na pong inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay hindi ko na po yan naramdaman, mga minamahal. At ganoon din po, pinapasalamat ko po sa aking pag-aaral, mga minamahal, na dati-dati nung ako po yung nag-take ng board exam, mga minamahal, 3 days after nung graduation namin is allowed na po kaming mag-take nung isa pong board namin. That time, hindi na po ako nag-take ng review center, mga minamahal. Talagang katulad nga po nung mga naunang mananampalataya, mga minamahal, na at ganoon din po sa turo at aral na sinabi ng ating beloved pastor na tunay nga po na mag-ayuno lamang, mga minamahal, at mag-alay ng mga papuring awit. Ayan po ay sinunod ko, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nung lumabas na po yung result, mga minamahal, isa po ako sa ipinasa ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Hanggang sa po yung isa, mga minamahal, yung for registered electrical engineering, mga minamahal, talagang 3 months lamang po yung review time namin, mga minamahal, kaya nag-take ako nung review center. Although, mga minamahal, dahil sa span na yun, masyadong maikli po yun sa engineering, mga minamahal. Kaya yung ginawa nung review center that time, mga minamahal, talagang Monday to Sunday ay may review kami, mga minamahal. Ngunit sa tuwing Wednesday at Saturday at Sunday, mga minamahal, hindi ko po yan inatinan yung review center. Bagamat dumadalo po ako sa ating banal na gawain, mga minamahal. Alam nyo po, tuwing nagkakaroon ng mock boards, mga minamahal, isa po ako sa ipinapasahan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Hanggang sa, mga minamahal, dumating na nga po yung araw ng aming pagtitake, mga minamahal. Talagang pinayuhan po ako ng ordained preacher sa Baguio that time, mga minamahal, na dumalo muna ng overnight service, mga minamahal, knowing na madaling araw is call time na nung exam hall, mga minamahal, na tunay nga po dapat, kung hindi ako nagkakamali, alas 5 is dapat nandun ka na sa facility, mga minamahal. Talagang andun, mga minamahal, may checklist, mga minamahal, bago po yung review. Bago po yung exam, mga minamahal. Kaya alam nyo, mga minamahal, talagang umattend po ako ng gawain ng Friday overnight service, mga minamahal, dahil Saturday and Sunday yung exam namin, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, talagang gawa din siguro sa pagod, mga minamahal, ay nakatulog po ako during sa exam, mga minamahal. Ngunit ang himala po ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang isa ako sa ipinasa ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen! Praise the Lord! Hanggang sa po sa aking paghahanap po ng trabaho, talagang yan po, mga minamahal, ay dati, mga minamahal, maalala ko po ang isa sa kahilingan ko, mga minamahal, sa paghanap po ng trabaho, sana po ay may gawain, mga minamahal. At napunta po ako sa power generation, mga minamahal. Doon po napunta ako sa planta ng kuryente, mga minamahal. Talagang yung project namin is Luzon Voltage Improvement Project sa buong Luzon yan, mga minamahal, which is talagang yung mga liblib na lugar dito sa Luzon, mga na hindi po stable yung voltahe at kuryente, mga minamahal, yun po ay ini-improve namin. Gumagawa kami ng mga power plant doon, mga minamahal. Bagamat napakaliblib, mga minamahal, talagang may malalapit po na outreaches, mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Jesus, hanggang sa pag-iingat niya sa akin pagtatrabaho, mga minamahal. Dahil alam nyo, mga minamahal, almost 2 to 3 years, meron kaming fatality, mga minamahal. At sa halos sa lahat ng project namin, mga may namamatay talaga. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus, na patuloy po ang pag-iingat po sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa ako po nag-asawa, mga minamahal, talagang
bagamat ang aking beloved wife, mga minamahal, talagang irregular po yung kanyang menstruation, mga minamahal. Umaabot po yan ng 4 to 6 months na delay, mga minamahal, na average, mga minamahal. At talagang nananalangin lamang po kami, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nung lumabas na po nung nagbubuntis na po ang aking beloved wife, sabi nung doktor niya, mga minamahal, buti daw po at nabuntis siya, mga minamahal, dahil doon sa kaso niya, mga minamahal, ay imposible or mahirap talaga siyang mabuntis, mga minamahal. Ngunit alam nyo, wala naman po kaming ginawa, hindi naman po kami nagpo-hospital that time, mga minamahal. Ngunit yan po ay pinagpalang ibinigay ng aming beloved daughter, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, talagang last year, nagplano din po ako mag-abroad, mga minamahal, dahil meron yung isang bansa, mga minamahal, na nag-offer ng skilled migration program, mga minamahal. At yun, mga minamahal, yung program na naroon, pwede kang manirahan at magtrabaho sa abroad, mga minamahal. So, mga minamahal, talagang nag-try ako na mag-attempt na pumasok dyan, mga minamahal. Talagang in-applyan ko din po yun, mga minamahal. At ang una po sa requirements nila is, since English country yun, mga minamahal, is yung mga IELTS or mga PTE, mga minamahal, or yung International English Language Test, mga minamahal. So, mga minamahal, talagang nag-review din po ako, mga minamahal, nag-alay din po ako ng ayuno, mga minamahal. Ngunit mga talagang kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi po ako pumasama, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, alam nyo, kasi 4 hours lamang po yung antayin mo, lalabas na yung result, mga minamahal, dahil AI yung mag-grade sa'yo, mga minamahal. Kaya nung pag-uwi ko ng bahay, mga minamahal, galing dun sa assessment center, mga minamahal, dahil 3 hours naman po yung biyahe sa Baguio that time, talagang pagdating ko sa bahay, mayroon ng result. So, ganun yung nangyari, mga minamahal. At talagang hindi po ako pumasa, mga minamahal, pero mayroon pang mga emails, mga minamahal, may mga job offers sa akin, mga minamahal, na talagang may trabaho na, mga minamahal. Unlike nung sinubukan ko in-applyan, ikaw pa ang maghahanap ng trabaho doon pag nandun ka na, mga minamahal. At sabi nga nung mga naunang Kristiyano doon, na nandun na sa bansang yun, mga minamahal, talagang madami daw trabaho, pero yung course ko, mga minamahal, ay hindi ko yan muna may apply, sabi nilang ganun din, mga. At sabi ng mga ibang engineers na kakilala ko na nandun na, na-advise nga nila na kunin ko muna lahat ng kung anumang trabaho meron doon, mga minamahal. Ngunit yung trabaho na job offer na meron ibinigay, is yun po yung inline sa trabaho ko, mga minamahal. Kumbaga kung ano yung ginagawa ko dito, mga minamahal, ganun din po yung trabaho ko doon. Kaya pinapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Fast forward na, mga minamahal, talagang sa kabagan lamang po ng ating pinakamamahal na pa Jesus, na ipasa ko po yung interview, mga minamahal, hanggang sa aking pagtitake ng medical, mga minamahal. Hallelujah, na tunay nga po, mga minamahal, na meron po pala akong karamdaman, may colorblind po pala ako, mga minamahal, na nung nalaman po na nagkaroon pa po ako ng isang ibang series of test, mga minamahal, at nakita, mga minamahal, na meron po akong colorblind sa red and green deficiency, mga minamahal. So yung shades na yon, mga minamahal, maaring iba yung paningin ko, mga, or pag-recognize ko, mga minamahal. So mga minamahal, nung nalaman po yan ng agency, at nung medical institution, talagang on hold ako, mga minamahal. Kaya ang prayer ko lamang sa ating mahal na Panginoon Jesus, talagang mahal na Panginoon, kung ito ay kalooban mo, ipapasa mo ako. Ganun lamang po ang prayer ko, mga minamahal, dahil yung inline ng work ko, mga minamahal, talagang sa planta kasi, mga minamahal, may mga color coding yung mga kable, mga minamahal. So yung red and green is gamit yan, mga minamahal. Yung red is ginagamit yan sa polarity, mga minamahal, tsaka yung mga hot wires, ganyan, mga minamahal. Whereas yung green naman, earthing at grounding yan, tsaka sa protections, mga minamahal. Talagang, kung isipin po natin, talagang bagsak na dapat talaga ako sa medical pa lamang. Pero alam nyo, mga minamahal, talagang biglang nag-text at email yung agency, tsaka yung medical, mga minamahal, na kinonsider yung kalagayan ko, mga minamahal, at kinonsidered na pass yun, mga minamahal. Kaya Praise the Lord, pinakamamahal na pa Jesus. Kaya ngayon dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Lendon De Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. See the provision ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang ipinasa ng ating dakilang Diyos. Amen. Andyan lagi ang provision ng ating dakilang Diyos. So sa ating part, sa iyong part, mga minamahal, kinakailangan mayroong tayong gagawin, mayroong kang gagawin upang darating ang pagpapala, ang provision ngayon, mga minamahal. Anong gagawin natin, mga minamahal? Yung obedience, yung ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, yun ang kanyang ginawa. Sumunod sa ating dakilang Diyos, nag-alay ng panalangin at ayuno, at ito ay tinugon ng ating dakilang Diyos. Yun pala, mga minamahal, na kailangan mayroon tayong pagsunod, mayroon tayong talagang gagawin, mayroong effort upang tayo ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Atin muna pakinggan ang isa pang provision ng ating dakilang Diyos na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Lilian Bautista. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Lord. Ating pong inaalala ang bawat turo at aral nating ginagalang na Pastor Will D.E. Almeda, ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children, sa atin din po mga minamahal na manggagawa na pinangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir at sa kanila pong mahal na anak, Ate Vines. Sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo, mga minamahal, na isa mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Napupuri na papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po, mga minamahal, na bata pa lamang po ako, talagang tinawag na rin po ako ng mahal na Panginoon sa gawain na to dahil lamang po sa unat dalangin ng ating ginagalang na pastor. Mga minamahal, bagamat hindi man po ako karapat-dapat, ay patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoon, at karapat-dapat lamang po, mga minamahal, na pasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po, mga minamahal, na ma-share ko lamang po sa inyo. Andyan po, mga minamahal, na last week ng February po, kung maalala ko po, mga minamahal, talagang first day po ng menstruation ko noon, mga minamahal. So, akala ko po, niligo ko po noon, mga minamahal, dahil gabi, andyan po, mga minamahal, mahilig po talaga akong maligo or mag-half bath. Andyan po, mga minamahal, na nung patulog na po ako, mga minamahal, pumasok po ako sa aking kwarto, mga minamahal, and sinitch ko po yung aircon, mga minamahal, and ilang oras po, mga minamahal, talagang andyan po yung grabing ginaw na aking naramdaman, mga minamahal. Doon po pala mag-i-start yung karamdaman na talagang dala-dala ko po sa loob ng isang buwan. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kinabukasan noon, mga minamahal, grabing bilis ng tibok ng puso ko, grabing palpitation ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung unang araw na yon, mga minamahal, nariyan po yung takot bilang isang tao, ngunit kapag alam mo ang mahal na Panginoon laging nariyan, tanging sa panalangin lamang, mga minamahal, nariyan po ang pag-comfort ng mahal na Panginoon sa akin. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Akala ko po, mga minamahal, doon na po yan natatapos. Last week ng February po, mga minamahal, and buong buwan ng March, andyan po, mga minamahal, na ang nararamdaman ko po, dighay po ako ng dighay, mga minamahal, and nahihirapan po akong huminga. Sobrang bigat po ng chest ko mo.
ko po mga minamahal, nariyan po yung panghihina ng aking katawan. Andyan po mga minamahal na bawat araw at gabi na nararanasan ko po yan. Talagang sa mahal na Panginoon lamang po ako tumatawag. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa punto na ayaw ko pong maging mag-isa dahil ang pakiramdam ko po mga minamahal, anytime baka mahimatay po ako dahil kulang nga po ako sa hangin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang aking beloved mother, nag-worry po sila sa akin mga minamahal. And last week mga minamahal, pina-check up po nila ako. Yan po pala mga minamahal, nagsasuffer po ako sa hyperacidity na may sintomas po ng anxiety. Kaya every time po mga minamahal na may nararamdaman po ako sa aking katawan, hindi dahil sa ina-overthink ko mga minamahal, kundi kusa po yun mga minamahal. Buong katawan ko po manlalamig mga minamahal. Mahihirapan po akong huminga. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa punto na ayaw ko na pong hawakan yung cellphone ko po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, bawat araw at gabi ang ginagawa ko po, nagpupuri sa mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa punto na every time hahawakan ko po yung cellphone ko po mga minamahal, kahit na saglit na oras lamang po mga minamahal, iba na po yung nararamdaman ko. At bilang isang tao mga minamahal, sa bawat araw at gabi na ganyan po ang nararamdaman ko, tanging sa mahal na Panginoon lamang po ako tumatawag. Alam niyo po mga minamahal, sa pagbabasa ko po ng Bible bawat gabi mga minamahal, naroon po ang peace of mind na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon dahil umabot po sa time mga minamahal na gustuin ko mang matulog mga minamahal. Pagod na pagod yung katawan ko. Nangihina po ako mga minamahal. Pero yung utak ko, hindi po ako makatulog mga minamahal. Gising na gising po yung diwa ko mga minamahal. Aabutin po yan na hanggang alas 3 na madaling araw. Bilang isang tao mga minamahal, kung wala ka sa mahal na Panginoon, hindi ko alam kung andito pa po ako sa harapan nyo. Ngunit sa dakilang kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang nariyan po ang pag-iingat at paggabay ng mahal na Panginoon sa akin. Andyan po yung peace na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Laging nariyan ang mahal na Panginoon sa pinaka-down ng moment ng buhay mo. Tanging ang mahal na Panginoon ang nasa tabi mo. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang nakukuha ko lamang po yung kapayapaan tuwing dumadalo po ako sa banal na gawain. Kaya sinisikap ko po mga minamahal na 3 times a week talaga makadalo dahil alam niyo po mga minamahal, last January nga po mga minamahal, inoforan po ako ng amo ng aking beloved papa mga minamahal na ipapasok niya po ako sa isang preschool sa ibang bansa mga minamahal. Dahil bilang isang tao mga minamahal, napakalaking opportunity po yan para sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ng January na yon, February, andyan po yung pagpasa ko po ng resume, andyan po yung sa application ko po mga minamahal. Ngunit po pala mga minamahal, kapag hindi ka na nagtitiwala sa plano ng mahal na Panginoon at sa sarili mo lamang, alam niyo po mga minamahal, buong month ng February talagang nariyan po na na-focus po ako doon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dumating po ang paalala ng mahal na Panginoon sa akin na hanggang sa mga oras na to mga minamahal, dala-dala ko po, alam niyo po mga minamahal, grabe pong kagabi lamang po mga minamahal dahil pabalik-balik po siya mga minamahal, magiging okay po ako and then after ilang days babalik po yung hirap ko po sa paghinga mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko pa hindi ko po na itutuloy yung application ko po. Sabi ko po sa aking beloved papa, ipag-prepare ko po sa mahal na Panginoon na kapag tama na yung ang time ng mahal na Panginoon, nakapagkalooban na ng mahal na Panginoon, ipagkakaloob na po ng mahal na Panginoon sa akin yun. Alam niyo po mga minamahal, naintindihan po ng aking beloved father yun. Talagang binigyan po sila ng mahal na Panginoon ng pangunawa, kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Kaya alam niyo po mga minamahal, yung mga bagay na dati ko pong ginagawa, hindi ko po siya nagagawa mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, itong
Ang taon na to, ibibigay ko muna sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, yan po yung kagalingan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa bawat desisyon na gagawin po natin sa ating buhay, unahin lagi ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri at papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nariyan po mga minamahal na talagang pinagpala po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking beloved Papa, mga minamahal, muli po silang na-promote sa kanilang trabaho, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, yung sahod ng aking beloved Papa, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang pinagpala po sila. Alam niyo po, grabe po magpala ang mahal na Panginoon dahil wala pa pong isang buwan nung nagsahod po ako, beloved Papa, mga minamahal. Bawat punta po niya doon sa bahay ng kanyang amo, mga minamahal, talaga binibigyan po sila ng pagpapala. Hindi po akalain ni Papa na sa bawat araw-araw na nagbibigay yung kanyang amo, mga minamahal, yung iniipon niya po na binibigay nila, wala pa pong isang buwan, talagang nasa 6 digits na po yan, mga minamahal, na binibigay lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Iba po yung sinasahod nila. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng kalakasan at pagpapala na pinagkakalob ng mahal na Panginoon sa akin at sa aking buong pamilya. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Yung malakas na palakpak para sa ating buhay na Diyos, lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Nili Ann Bautista sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na talagang sa ating buhay talagang napakahalaga na tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid. Talagang andoon na ang kanyang talagang pag-aalala. Ngunit tunay at dakila ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Amen! Na talagang ang ating dakilang Diyos ay tayo ay talagang pinagagaling sa ating mga karamdaman. Kaya sa ating buhay, talagang tayo lamang ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating buhay. Wala tayong kapangyarihan na talagang pahabain ang ating buhay. Wala tayong kapangyarihan yan, mga minamahal. Ngunit mayroong kang kapangyarihan, mayroong tayong kapangyarihan, mayroong kang magagawa na manalangin at tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At diyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari at bago maging huli, kaya't siya yung tanggapin at sa araw na yun sa iyong makapiling. Sa araw na yun tignan mo ang langit na kay ganto. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman.
siya'y sisikat magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Our Father,
out again, your faithless friend. Don't you ever tired of hearing what a fool I've been? Guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know the 100 times I've caused you pain. Though forgive me sound so empty when I never change, yet you stay and say I love you still, forgiving me time and time again. 'Cause it's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the rest in me. How I long for your stubborn understand how you can say perfect love, embracing the rest in me. How I long for you, stubborn love. Masdan mo ang tulad ko, tulad ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba'y lalapit pa? Maraming beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo hindi na dapat, lagi kitang binibig ko. Ngunit ika'y nandiyan pagmamahal, mga sala ko'y limon mo na. Hindi matabi sa puso ko nang mag-is sa tulad ko. Pag-ibig may walang hanggan sa akin. Nalagi ko na
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Presence of God. Minsan nangangamba, nakikita mo. Minsan lilihan, sa mga pangakong di nagagawa, ikaw nalulambay. Sa mga pagsisimba mo kong tinahan mo sa isay, binibigay ng tiyan, nagmamahal, ako'y maging Thank you, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka sa Panginoon. Walang din. Pasalamatan mo. pag-ibig mo'y nanatili sa puso ko nang magtihis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na ibesa. Ang pag-ibig mo lumatawi sa puso ko nang magtihis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasa. Ang pag-ibig mo lumatawi sa puso ko nang magtihis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasa. Ang pag-ibig mo'y lumatawi sa puso ko nang magtihis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasa. Ang pag-ibig mo'y lumatawi sa puso ko nang magtihis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasa. Ang pag-ibig mo lumatawi sa puso ko Papuri, O Diyos. Namin nang pinapapuri. magtihis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasa. Ang pag-ibig mo lumatawi sa puso ko nang magtihis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasa.
Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na presensya. Salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah sa kanyang matamis at banal na presensya. God bless you, beloved choir. God bless you, instrumentalist. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold thy praise. As for me, I will behold thy praises, righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you. As for me, I will behold thy. Amen! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na dakilang Diyos. At tunay po na napakabit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkilos niya po sa ating kalagitnaan. Tunay po mga minamahal na sa bawat minuto at tuwina ng ating buhay, tayo po sinasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. At bago po tayo dumako mga minamahal sa ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bakit handog, ako po ay nagpapabo ng aking pong dakilang pasasalamat, pagpupuri, pagalwalhati, pagdadakila, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. At aking pong inaalala ang mga mabubuting turo ng ating mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, ating beloved Mama Dear. At ganoon din po mga mahal ko sa ang pagbati po sa mga beloved Almeida family, sa kanyang mga beloved children, kanilang mga nugang at apo. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At ako rin po ay bumabati ng magandang hapon sa ating beloved Kuya Bubuinir, beloved Odin Preacher, beloved Kuya, at ang kanyang beloved daughter Ate Vines Neer, at ganoon din po mga minamahal. Ang ako po bumabati sa mga manggagawa sa ubasan nating pinakamamahal ng Panginoon, ating mga kasamang beloved elders, aking mga kapamanunugtog, maging po sa lahat po ng mga awit, at ganoon din po mga minamahal ko sa lahat ng ating mga bisita sa hapong ito. Purihin po ating dakilang Diyos. At akin pong binabati rin po ng magandang hapon ang lahat po ng mga taga-subaybay sa ating pong live streaming sa YouTube at ganoon din po sa Facebook, kung saan po naabot ating banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, at ganoon din po mga minamahal sa iba't ibang dako ng mundo, mga minamahal sa ibang bansa. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing Amen! Praise the Lord! Purihin natin dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, napakahalaga po mga minamahal ang ating pong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, na tayo pong lahat mga minamahal ko ay pagpapalain mga minamahal kung tayo po ay tutupad sa kanyang banal na kalooban. At tayo po mga minamahal ko ay tinuturuan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bahaging ito upang tayo po mga minamahal ay pasaganain at pagpalain ang ating dakilang Diyos. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ang lahat ng tumutupad at ang lahat ng mga sumusunod at gumagawa ng kalooban ng ating mga mahal na Panginoon, ito po ay pasasaganain at pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Babasa po ako mga minamahal ng isa pong salita ng dakilang Diyos dito po sa aklat ng Mateo, ang kapitulo 22, ang talata ay 36 hanggang 40. Isang Parisiyo, mga minamahal ko, ang nagtanong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang sabi po niya, mga minamahal, mahal na Panginoon, ano ang pinakamadakilang utos na dapat naming sundin? Ano daw po, mga minamahal, yung pinakadakila na pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ang sabi po dito sa aklat ng Mateo, ganito pong sinasabi ng ating mahal na Panginoon, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo.
Ito po, mga minamahal ko, ang pinag-uutos ng ating dakilang Diyos. Ito po, mga minamahal, ang the great commandments ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibigin daw natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong kaluluwa, at ng ating buong pag-iisip. Lahat po ng umiibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po tayo umiibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang utos ng Diyos, mga minamahal, ating pong sundin ng ating buong puso. Hindi lamang po, mga minamahal, tayo lamang po ay tagapakinig at hindi po tagatupad ng inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, ang pagtupad, mga minamahal, ang pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, dito po natin naipapahayag, mga minamahal, yung ating pong pag-ibig na tunay at ganoon din po, mga minamahal, yung ating busilak at dalisay na puso, mga minamahal ko, ito po ay nakikita ng Diyos ng buong pagmamahal, mga minamahal, ay pinapakinata natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagtupad sa pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon, itong mga utos, mga minamahal, ay may kasamang pagtitiis. At ito po, mga minamahal, ay may kaugnayan po sa ating kaligtasan ang ating pong pagsunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kinakailangan po natin tiisin ang lahat ng mga bagay sa liputan ito, mga minamahal, lalong-lalo na po itong pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbibigay, mga minamahal, ng ating pong ikasampung bahagi at handog, ito po ay isang napakalagang utos ng ating dakilang Diyos na dapat nating sundin. Napakarami po nating mga minamahal naririnig, mga minamahal sa sanlibutan ito, mga minamahal, na huwag na daw po tayong magbigay sa gawain ng Diyos sapagkat bakit ba daw natin bibigyan ng mahal na Panginoon? Ang Diyos daw ay napakamayaman. Ito po, mga minamahal, yung kaya po ang tao, mga minamahal, sila po, mga minamahal, nahuhulog sa sumpa dahil nga po ito po inuutos ng Diyos, mga minamahal, hindi lamang po sa unang tipan sa banal na kasulatan. Ito po pinahayag, mga minamahal ko. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, mga minamahal, ating mababasa, Kapitulo 3, ang talata ay 15. Ganito pong sinasabi, mga minamahal. Aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 3, ang talata ay 15. Ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na. At ang mangyayari pa ay nangyari na rin. At inahanap uli ng Diyos ang nakaraan na. O tingnan niyo ba, mga minamahal? Yung utos ng Diyos, mga minamahal noon, mga minamahal, ang sabi nila, wala raw na rin itong utos na pagbibigyan ng kasampung bagit handog. Ang sabi ng Hebreo 13:8, mga minamahal, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Ang mahal na Panginoon siya noon at ngayon at magpakailan-kailanman. Kanyang utos, mga minamahal, hanggang sa panahon ng ating mga magulang, sina Adan at Eva, sila Abraham, Isaac at Jacob, mga minamahal, sila Moses, mga minamahal ko, sila David, mga minamahal. Yung utos ng ating mahal na Panginoon, parehas lang po ngayon sa panahon natin, mga minamahal ko. Sapagkat, mga minamahal, tayo po inuutosan ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po atin pong ibalik sa Diyos ang pag-aari ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pag-aari ng Diyos, mga minamahal, sa bawat tao, mga minamahal, ito po, mga minamahal ko, ay ang ating mga tinatangkilik sa araw-araw, mga minamahal. Tayo po, may mga hanap buhay, may mga trabaho. Sa bawat kasampung bahagi, kailangan po natin itong isauli sa Diyos, mga minamahal ko. Sapagkat pag hindi po natin isinauli sa Diyos, mga minamahal, darating po sa atin, mga minamahal ko, ang sumpa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan, mga minamahal, tayo po na mga mananampalataya, pag di natin po isinauli sa Diyos, mga minamahal, ang ating po ikasampung bahagi, na ito pa'y pag-aari ng Diyos, mga minamahal, tayo po ngayon ay nasa ilalim po ng sumpa ng ating dakilang Diyos. So, mga minamahal, kinakailangan po natin pong isauli ang pag-aari ng Diyos, mga minamahal. Pangalimbawa, mga minamahal, kumikita po tayo ng 1,000, mga minamahal, sa isang araw, mga minamahal. Ang pag-aari ng Diyos, mga minamahal, ating ibalik ang 1,000, mga minamahal. At doon po sa natitirang 9,000, mga minamahal, doon po lang po tayo kukuha, mga minamahal, ng ating taos-puso pong handog sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, magkasama po yan, ikasampung bahagi at handog, mga minamahal ko. Ang sabi ng Santiago 2:10, mahal na Panginoon,
mahal na mahal kita, mahal na Panginoon, lahat ng utos mo aking susundin. Paano pang sunod natin mga minamahal? 80%, 90%, tayo po'y susunod mga minamahal ng 100% mga minamahal ko. Hindi po 99% lamang mga minamahal. Sapagkat mga minamahal, wala pa tayong kaligtasan mga minamahal kung ganyan pong ating pong mindset. So mga minamahal, gawin po natin 100% mga minamahal ang ating paglilingkod sa Diyos, ang ating pagsunod sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng aklat ng Santiago 2:10, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at dayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Magiging makasalanan po lahat mga minamahal ko ang ating pong pagsunod sa ating pinakamamahal na Panginoon pag mayroon tayong pinipiling utos ng Diyos. Sinunod po natin mga minamahal ko ang 9 na utos. Ang isa iniwan po natin, nagiging pong baliwala, ang sabi po ng banal na kasulatan. Alam niyo pa mga minamahal, pag ating pong sinunod ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay pasasaganain. My beloved, I wish above all things that me you prosper and be in health, even as your soul prospereth. Ang siya pong pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang di lamang po mga minamahal sa ating physical, ang iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, bibigyan tayo ng ating mahal na Panginoon ng malusog na pangangatawan. At ang sabi ng Levitico 27:30 mga minamahal, ang lahat ng 10 bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa mahal na Panginoon. Lahat ng bagay mga minamahal, ito po ay pag-aari ng Diyos, magiging banal daw po mga minamahal. Nang sabi ng Malakias 3:10, dalhin niyo ang 10 bahagi at handog sa aking kamalig upang mayroong pagkain sa aking bahay. Saan natin dadalhin mga minamahal? Dito po sa kamalig, na kung saan mga minamahal, tayo po ay nakakapakinig ng 3 beses sa loob ng 1 linggo, mga minamahal. Ito po ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po natin dadalhin, mga minamahal, yung ating pong taus-pusong ibibigay pagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, nagbigay, mga minamahal, ng another 20%. 30%, 50% mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, ang pagbibigay, ang pagkakaloob sa gawain nating pinakamamahal na Panginoon, dumidipindi po yan mga minamahal ko sa ating ipagkakaloob. Sapagkat mga minamahal, kapag ikaw ay nagkaloob mga minamahal, ng saganang sa iyo lamang mga minamahal, kung ano lang madudukot mo mga minamahal, sasabihin ko po sa mga kapatid, tayo po mga minamahal ko, ay naroon pa sa ating pong sariling kalooban. Hindi pa po tayo po na isinusukong ating kalooban sa Diyos. Mga minamahal ko, ibigay po natin ang nanarapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang naghahasik ng sagana ay naghahasik din ng sagana, mga minamahal. Kung tayo po maghasik ng konti rin po mga minamahal ang ating anihin. Katulad po yan ng pagtatanim mga minamahal. Kayo po mga minamahal, may binhing 1 sako mga minamahal. Yung pong 1 sako na mga minamahal, kung iya po ay sinabok tanim mo sa mga palayan mo mga minamahal, wag kang mag-i-expect mga minamahal 1 kaban ng 10 kaban ang maani mo mga minamahal. Yan po mga minamahal ko, kung ano pong iyasik, yun din ang anihin mo. So balit mga minamahal ko, kung ikaw ang naghasik ng marami, siksik, liglig, ibinigay mo sa Diyos, mga minamahal, yung pong the best, yung pong talagang pinakamaganda sa iyong ani, pinakamaganda sa harapan ng Diyos at kaaya sa aray ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, ang sabi po mga minamahal ng aklat ng Deuteronomio 15, ang talata ay 10, siya nga ay ang bibigyan mo at ang iyang puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa mga bagay na ito, pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos at sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipon ng iyong kamay. Tingnan niyo mga minamahal, bawat hipon na ating mga kamay, napakabuti ng Diyos, pagpapalain tayo nating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, tayo po mga minamahal, ibinigay natin po yung pong karampatan mga minamahal na naukol sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po mga minamahal, ibabalik po sa atin ng 10 beses ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po yan mga minamahal, tayo po pagpapalain materially, physically, igit sa lahat mga minamahal ko, spiritually. At tunay po mga minamahal, hindi po bingi ang Diyos mga minamahal sa lahat ng ating pong mga inaing sa Kanya. Ito po ay pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon. Isang patuto mga minamahal, isang kapatiran po natin, sinubok ang mahal na Panginoon sa pagbibigay. Tunay po mga minamahal,
na ang pagbibigay ito po ay susi ng pagpapala, mga minamahal, na kung ating pong susuriin, mga minamahal, sa ating buong buhay, mga minamahal, akala po natin, mga minamahal, magiging bangkaruti po tayo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, at tunay po na pag tayo po sinubok natin ang pinakamamahal na Panginoon sa bagay na ito, ihuhulog po niya, mga minamahal, kanyang bubuksan ng duruwangan sa langit at ibibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon ang walang silid na kalalagyan ng mga pagpapala. Isang kapatiran natin sa Baguio City, mga minamahal. Siya po, mga minamahal ko, ay may negosyo, mga minamahal, isang ukay-ukay, mga minamahal. Ang kanyang branches, mga minamahal, doon lamang po sa Baguio City, mga minamahal. Ukay-ukay, mga minamahal ko. Tumating ang krusada, mga minamahal ko, ang sabi, kung sinong gustong magbigay sa gawain ng ating pinakamamahal, pang itong kapatid natin, mga minagtas ng kanyang kamay, mga minamahal, bagamat mayroon po siyang darating, mga minamahal, na yung pong kanya pong in-order, mga minamagaling po sa ibayong dagat, yung pong ukay-ukay, mga minamahal. Hindi lang po ukay-ukay, mga minamahal, kanyang negosyo. Ito po mayroong po din siyang negosyo, mga minamahal, yung pong mga glassware, mga minamahal, furniture na nanggagaling sa ibang bansa, mga minamahal. Alam nyo, yung kanyang puhunan, mga minamahal ko, ito po ay 400,000, mga minamahal ko, niyang puhunan kapag darating po kanya pong mga darating na furniture, mga minamahal, mga glassware na galing po ng Japan, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, instead, mga minamahal, na ibayad niya po, mga minamahal, sa darating po niyang order, mga minamahal, alam niyo po ang ibinigay niya po, mga minamahal, inuna po niya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinigay niya po yung 400,000, mga minamahal, na pambayad niya po, mga minamahal, doon po sa darating po niyang in-order, mga minamahal, na ukay-ukay, mga minamahal, at ganoon din po yung mga furniture, mga minamahal, na kanya pong ibibenta. Alam niyo, mga kapatid, pagdating po dito, mga minamahal, mahal na Panginoon, ikaw na lang ang bahala, mahal na Panginoon, ibibigay ko ang para sa iyo. Nagbigay siya, mga minamahal, binaligtad niya, mga minamahal, yung 20%, ginawa niyang 80%, mga minamahal, ang kanyang ibinigay. Alam niyo pong pagkapala ng Diyos, mga minamahal. Pagdating dito, mga minamahal, ang kanya pong mga in-order, mga minamahal, dahil nga po kulang po, mga minamahal, yung kanyang pera, doon po sa kanyang mga in-order, mga minamahal, yun lang pong ukay-ukay, mga minamahal ko, ang kanya pong tinanggap, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, ipininding po, mga minamahal, yung pong order niya pong mga furniture. Alam niyo po sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nauna po, mga minamahal, yung pong in-order niya pong furniture, mga minamahal, yung mga ukay-ukay na napakarami, mga minamahal, ito pininding niya, mga minamahal. Pagdating po dito ng mga paninda niyo, mga furniture, mga minamahal, habang siya po ay naghalukay, mga minamahal, doon po sa mga boxes, ganoon po sa kahon, mga minamahal, na kanya mga paninda. Habang sinisiparate niya mga plato, mga pinggan, mga kaldero, mga minamahal, na kanya mga paninda galing sa ibang bansa. Alam niyo po, mga minamahal, may isang baso, mga minamahal, nagulat po siya, bakit napakabigat. Isang malaking baso, mga minamahal, na porcelain, mga minamahal, punong-punong alahas. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Mapakarami pong ginto, mga minamahal, ang kanya pong nakuha doon, mga minamahal, sa isang banga na parang porcelain, mga minamahal. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. At ang ibinigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon, naging triple pa, mga minamahal, ang pagpapala na ibinigay sa kanya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pong pininding niya pong paninda, mga minamahal, na bayaran niya po ng oras, mga minamahal. Nagkaroon po siya ng mga branches sa Laguna, nagkaroon po siya ng branches sa Dagupan City, nagkaroon siya ng mga branches sa Metro Manila, nagkaroon po ng branches sa Dako ng Baklaran. Ganyan po kabuti, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung ating pong susubukin ang ating mahal na Panginoon sa pagbibigay, mga minamahal. Kami po, mga mananampalataya, mga minamahal, ako po, mga minamahal, sa kabagan ng Diyos, mga minamahal, ni bisikleta, ni motor, mga minamahal, ni four wheels, mga minamahal, hindi ko po akalang bibigyan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po, mga minamahal, ko maabot na po ng 38 years sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. 38 years na ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa awat abag ng Diyos, ako pinanghawakan, at narito po ako nagagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon. At purihin ang Diyos, mga minamahal. Ako po yung sumunod sa pagbibigay, mga minamahal. Kami pong sambayan, aking pong pamilya, mga minamahal. Hanggang sa mga yun, mga minamahal, kami, mga minamahal, dati po, mga minamahal, kami po ay masasabi po natin, mga minamahal, isang kahig, isang tuka, mga minamahal. Ang abang lingkod, mga minamahal, pinagkalumpo ako ng four wheels, mga minamahal. Hindi na po mabilang sa aking kamay, mga minamahal, pinagkalumpo sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na four wheels. Nagkaroon ako ng jeep, mga minamahal. Nagkaroon ako ng
2 multicab, mga minamahal. Nagkaroon ako ng 2 auto, mga minamahal. Pangatlo po ngayon yung bagong auto, mga minamahal. Ako may binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po yan, mga minamahal. Binigyan ako ng napakarami pong motor ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko na po mabilang yung pagpapalala ng Diyos. Hindi lang po yan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, aking bahay, mga minamahal. Tumutulo sa ilalim, mga minamahal, kung malakas ang ulan, mga minamahal, ang timba, ang balangkana, doon ko po sinasalog, mga minamahal, pag tumutulo. Subalit, pinagkaluban kami ng magandang bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kami po, mga minamahal, ay nakakatulog ng maayos, wala pong tulo, ganyan pong magpalang ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan, mga minamahal, aking sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ito, mga minamahal, ang formula, mga minamahal, tayo po yung magtapat sa gawain ng Diyos, lalong-lalo po sa pagbibigay, sapagkat ito po ay inutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po inutos sa atin ng ating mahal na Evangelista Wildy Estrada Almeida, po rin nating pinakamamahal na Panginoon. At ang mga bagay na ito, mga minamahal, huwag po natin kaligtaan, mga minamahal, na dapat ito po, mga minamahal, isa puso natin ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya po, mga minamahal, habang tinatawag ko po, mga minamahal, yung magpipraise sa ating pong pagkakaloob, ay handa na po natin, mga minamahal, ating ipagkakaloob sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po ay basbasan, ay panalangin po ng ating mahal na kapatid, beloved brother Romy Benitez, po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Amen.
Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo ihanda na po natin mga minamahal, ang ating mga Biblia, mga minamahal. At tayo po darako po sa susunod na bahagi na kung saan tayo po ay kakain muli ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po magbigay galang at tayo pong tumayong lahat at ating pong pakinggan ang pangaral po at magbigay galang po tayo sa pamamahala po at pangaral po ng ating beloved elder, Dio Rodriguez. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved co-elder, beloved Brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating dakilang Diyos. Taas po natin ating mga kamay, minamahal. O mapagpalaman po namin yung mga Diyos na pinakamapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po yung nagpapasalamat, O Diyos, through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Estrada Almeida, na kami po binigyan niyo po ng ginintong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami sa bawat tagumpay na banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mabuhay na patotoo ng iyong mga pinagpalang anak, sa iyong mahimalang pag-iingat sa kanilang mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Sa pag-awitan ng mga beloved choir, hallelujah. Nandun ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Diyos, hallelujah. Patuloy na kami, hindi mo iniiwan, lagi mo kami sinasamahan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Maging sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na sinid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, kaya pinadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Hallelujah, kami nagsusumamo, O Diyos, sumihingi ng habag, kapatawaran sa aming pagkakasala, nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Hugasan mo kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, lalo na pong iyong panglikod, O Diyos. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Ikaw ang maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang aking sambitin siya mga anak upang maging papapalang espiritual namin pagsalusaluan sa hapon na ito, mahal na Panginoon. At sa unang dalaan, beloved evangelist Pastor Estrada Almeida, buksan ang bawat puso't isip ng lahat, mahal na Panginoon, pag-unawa, lalo tigit, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Estrada Almeida, namin sinasaway, hallelujah, lahat ng uri ng kaaway, hallelujah, demons of doubts and beliefs, cast out, mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At ating lagi natin pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Estrada Almeida. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, at sa kanilang mahal na anak, kay Ate Painsir, at sa ating mga beloved elders, natin po kapili ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, sa ating mga minamahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos, sa ating mga minamahal na bisita. Welcome na welcome kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kayo po ilubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Ang inyong pagparito na mahal ay hindi po disgrasya. Yan ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos sa grabing pag-ibig sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po yung mag-aral na mahal. Napakabilis po ng tagitik ng oras. Ating pakinanda ang ating mga banal na kasulatan. At tayo mag-aral po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Noong last overnight, minamahal tayo po nag-aral, minamahal, hallelujah, na ang ating topic po minamahal ay Christian life versus materialism. Isang napakagandang pangangaral, minamahal, na kung saan talagang tayo tinuturuan ng dakilang Diyos na talagang maging makontento
sa mga bagay na ibinibigay ng dakilang Diyos sa atin. Dahil talagang minsan nga naman talaga sa kapag ating dinabantayan yung ating mga sabihin nating pangarap o ambisyon, minamahal, talagang minsan nauuwi tayo, minamahal, sa mga bagay na hindi karapat-dapat at hindi na dapat, minamahal. At nauuwi, minamahal, kagaya nga po natin ng pag-aralan, ayaw ng Diyos na talaga nandun yung pag-ibig sa salapi, sapagkat nagiging ugat ng lahat ng kasamaan. At tunay, minamahal, yan nga po ang kalooban ng Diyos. At atin naman, yan ay isang uri pa rin po ng paghahanda. At atin pong tema po natin ngayon ay paghahanda, minamahal. Tunay na minamahal na talagang tayo'y mga nasa huling-huling araw na minamahal, na talagang makikita natin sa ating buong paligid, minamahal, na hindi na ito tatagal ng napakatagal na panahon. Talagang eto na ang mga bagay na ito, minamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan talaga na sabi ng pinakamamahal Panginoon na tayo pinaunahan na minamahal. Ating pong basahin dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 5 hanggang 7. Kindly po, please. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, 5 hanggang 7, ganito po ang pagkasabi, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mga nagsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami, at mga karirinig kayo ng mga digmaan at mga alingaw-ngaw ng mga digmaan, ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari datapwat hindi pa ang wakas, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, ito yung warning ng ating dakilang Diyos na sa mga huling araw, minamahal, magkakaroon daw ng mga gera, alingaw-ngaw ng mga gera, mga kagutom, minamahal, mga kahirapan, talagang nandun, minamahal, talagang yan ay mangyayari, minamahal. Yan ang mga ibinigay na senyalis ng dakilang Diyos. Ngunit sabi nga, bagamat hindi pa yan ang wakas, tunay na minamahal, hallelujah, tandaan natin, minamahal, bagamat binabanggit yan ng Biblia, ating balik tanawin, minamahal, ang mga pangyayari na last 2,000 years ago na lumipas, lalo nang sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. In between those years, minamahal, makikita na natin ang mga ilan sa mga kaganapan habang ibinigay yan na tanda ng ating dakilang Diyos. Nung una, minamahal, nagkaroon na rin ng gera, minamahal. Ito yung World War I. Ito ay naganap noong July 28, 1914 at natapos siya, minamahal, noong November 11, 1918, known as Great War. Yan na yung First World War, minamahal. At ang Second World War naman po, minamahal, hallelujah, yan ay naganap noong September 1, 1939 at natapos siya, minamahal, ng September 2, 1945. Yan naman po yung tayo sinakop na mga Hapon, minamahal, na talagang kung iisipin natin, minamahal, sa totoo lang po, minamahal, ang World War II na ito, minamahal, direkta po ang information na nakukuha ko po, minamahal, sapagkat ang aking father nung time na, minamahal, siya po ay isang guerrilla that time. Hanggang sa naging siya po ay veterano ng mga Amerikano, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nung panahon ng gerang yan, minamahal, ang aking father po, minamahal, ay 15, 16 years old na po, minamahal. Kaya lahat ng impormasyon, minamahal, na talagang aking nakuha, talagang naikwento po sa amin kung paano naghirap ang mga Pilipino, na grabing pagtitiis ang kanilang naranasan. Yung sinabi ng ating beloved ordinary preacher, totoo po yun. Yung mga bata, yung mga sanggol, minamahal, ang ginagawa ng mga Hapon doon, hinahagis tapos sinasalubong ng bayoneta. Yung bayoneta, yung baril na may kutsilyo, minamahal, yan sa dulo. May kutsilyo po yan sa dulo at sinasalubong ng gano'n yung bata habang inihagis sa taas. Grabe ka, brutal, minamahal. At alam niyo, minamahal, ang ating mga kababayan, dahil sa brutal na pagpatay ng mga Hapon, minamahal, ang mga tao, minamahal, talagang nagtatago, naguhukay sa lupa. At grabe talagang kagutom, maging ang mga pagkain kinukuha ng mga Hapon, minamahal. At kapag nakasumpong sila ng mga taong nagtatago, pamilya, minamahal,
Ang ginagawa minamahal, talagang pinapatay sila. Ang ginagawa minsan, yung lalaki, sa isang pamilya, yung lalaki minamahal, pinapainom ng tubig, na todong tubig hanggang sa talagang maging mabundag. At ito minamahal ay pinuputok yun siyan. At nandoon minamahal, maging ang mga kababaihan minamahal, ay talagang bago patayin ang lalaki minamahal, gagahasain muna yung kanyang asawa, yung kanyang anak, at pipilahan niya ng mga hapon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan kagrabe na po ang nangyari niyan ng panahon na yun, minamahal. At grabing kagutom, marami talagang namatay sa gutom, minamahal. At grabing hirap na pagtitiis. Kaya ating tandaan, minamahal, hallelujah, itong sinabi ng banal na kasulatan na ito, bagamat sa panahon natin parang wala na tayong naranasang gera, at ito pa lang niyang hinaharap, minamahal. Ating tandaan po na meron na pong nangyari noon na sinasabi ng dakilang Diyos, na mga gera na alingaw-ngaw, minamahal. Ngunit, ang mga ito, minamahal, ay talagang, ang mga tandang ito ay binigay ng dakilang Diyos upang hindi kabahan ng mga Kristiyano, upang hindi matakot ang mga Kristiyano. Ang mga tandang ito, minamahal, ay ibinigay ng dakilang Diyos upang ang mga Kristiyano talaga ay maghanda at magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At tatandaan natin, minamahal, hindi po tayo taga rito, minamahal. Tandaan natin kapag ka mga bagay na tanda na ibinigay at nalalaman natin na yung tanda, dapat ang mga Kristiyano maging excited. Dahil alam niya, minamahal, na talagang magbabalik na ang kanyang ama. Na dapat ang feeling ng Kristiyano, minamahal, lalong magpakainit sa paglilingkod. Dapat lalo, minamahal, talagang magsumigasig. Dapat lalo niya i-check yung kanyang sarili kung talagang siya ba'y talagang nakakasunod sa kalooban ng Diyos. Tandaan natin, minamahal, itong panahon natin, minamahal, grabe na, minamahal. Noong una, pinaghahanda tayo ng mga digital IDs. Nandun, minamahal, maging sa atin, minamahal, dahil, di ba, meron tayong national ID. At sa kagandahang pagkakataon, minamahal, dahil yung ating ID, minamahal, natutuklap, nababalatan, hindi maiayos-ayos yung ating national ID, gawa ng nagkakaproblema sa budget. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito lang ang mga bagay na nagkalakip-lakip ayon sa kabutihan ng Diyos dahil hindi gano'ng ma-implement dahil nagkakaproblema sa budget. At tunay hindi kagaya ng mga ibang bansa, minamahal, na kagaya nga po ng Malaysia, minamahal, hallelujah, na kung saan nandun, minamahal, yung tinatawag nila na MyCard, na talagang noon gumawa ang Malaysia na all-in-one ID, na digital ID, minamahal. Nandun na, minamahal, ang ID nila sa school, sa trabaho, magiging driver's license na, magiging card o account card sa bangko, minamahal. All-in-one card na po yan, minamahal. At maging ibang bansa. Nandun, minamahal, talagang all-in-one na yan. Alam din ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Gerardo Malazan. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Maging lalo sa kanilang mga lugar, minamahal, talagang nandun ang moderna, nandun, minamahal, dahil pinapasok na rin ng yung ating RFID, minamahal. Yung radio frequency identification, minamahal. Na sa mga bansang yan, minamahal, ngayon talagang sinusulong ng direkta, minamahal. Sad to say, minamahal, na talagang tayo po ay nakapasok na, minamahal, hallelujah, hallelujah, sa pamamahala na po, minamahal, ng Antichrist. Pumapasok na tayo, nandito na tayo, minamahal. Ang gobyerno ng Antichrist, minamahal, ay nakaporma na. Finishing touches na lang, minamahal. Nandiyan na, minamahal, ang gagawin, minamahal, yung RFID ngayon, minamahal, talagang mas matindi pa. Nandun, minamahal, kahit yung mga binibili natin, minamahal, na mga gamit, yung mga damit, minamahal, talagang yan, minamahal, kahit binili natin yan, minamahal, yan ay pwede nilang malukit yan na kahit saan. Yung ating mga biniling gamit, minamahal. Kung sadyain nilang hanapin yan, mahahanap nila. At maging kung mag-grocery kayo ngayon, minamahal, hindi kagaya dito sa atin. Kaya nga po, hindi pag-aano maiano dito sa atin, may implement dito sa atin. Siguro kalooban na rin, mahal Panginoon, dahil napakaraming Kristiyano sa Pilipinas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Maraming nananalangin araw at gabi, hallelujah, kanyang kabuti ang kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Alam niyo minamahal, sa ibang bansa, pag nag-grocery kayo, hindi kagaya sa atin, napakatagal ang pila, iisa-isahin, na i-scan minamahal para makita yung presyo ng isang item natin binibili. Umaabot ng matagal na pila. Ngunit ngayon minamahal, sa ibang bansa, yung isang cart minamahal, itapat nyo lang doon sa machine. Hindi nyo na kailangan ibulat-latin pa yung binili nyo sa cart na kahit punong-puno yan minamahal. Hindi nyo na kailangan bulat-latin. I-scan lang yan ng machine, kuha niya na ang lahat ng klase ng item, maging ang presyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan na minamahal ka, moderno ngayon ng panahon minamahal. Lalo na sa mga ibang bansa minamahal. Yan ang nagpapatunay minamahal na talagang tayo minamahal ay talagang nandun na minamahal na talagang sa pilit na pagkontrol ng Antichrist minamahal. Na yun nga po yung sinasabi minamahal, ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Revelation, Apokalipsis, Kapitulo 13, ang talata po ay 16 hanggang 18. Kindly po. Ganito po pagkasabi, at ang lahat, maliliit at malalaki at mayayaman, at ang dukha, at ang mga laya, at ang mga alipin, ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Sa 17, at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ang pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Sa 18, dito'y may karunungan, ang may pagkakaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay 666. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Mga minamahal, para sa mga minamahal na medyo napapaiglip, magising lang tayo ng bahagya minamahal. Sandali lang po ito minamahal upang talagang ating maganda minamahal na talagang hindi natin alam ang pagdating ng panahon minamahal. Lalo na sa nalalapit na ito ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Napakahirap minamahal ang maiwan minamahal. Dapat ang Kristiyano laging handa, laging on fire minamahal sa ating paglilingkod minamahal. Sapagkat minamahal, mahirap na bagay kapag tayo parelax-relax minamahal, hindi natin alam ang panahon ni ang oras minamahal. Kagaya nito minamahal na ginagawang pagkukontrol na ng kaaway ng Diyos sa buong sanlibutan minamahal. Talagang ito na, konting finishing touches nila minamahal, ma-implementa nila ng buong buo. Lalo na kapag wala na ang mga Kristiyano, ngunit talagang dapat kinakailangan ng Kristiyano handa sa pagbabalik ng dakilang Diyos. Sapagkat alam natin na nandito minamahal. At kung sinasabi ng iba na matagal pa naman, hindi pa naman ito dahil payapa ang mundo. Nandun naman, tahimik naman dito sa atin, doon lang naman sila naggigera, sabing gano'n minamahal. Ngunit minamahal, sabi nga na mahal Panginoon, si darating na gaya ng isang magdanakaw. Kapag ka na nakita daw natin yung mga tandang yan, dapat ang mga Kristiyano talagang lalo pa magpakainit na magpakainit. Lalong tignan yung sarili kung talagang siya pa talaga ay nakakasunod ba talaga sa kalooban ng Diyos. Laging tignan. Sabi nga, be wise na Kristiyano minamahal. At tunay minamahal, hallelujah, sapagkat darating nga ang panahon minamahal, kagaya niyan minamahal, hindi ka makabili, hindi ka makapagbiyahe, mahirap ang maiwan minamahal. Ngunit ito yung mga minamahal, kapag ito'y naging sapilitan na, at mahirap din kapag hindi pa naganap ang rapture at ikaw ay meron ng marka minamahal. Kagaya nga po ng pandemya minamahal, tayo tinesting minamahal. Kung marami sa atin ang talagang tatanggap at tunay minamahal, napakarami rin talagang tumanggap minamahal. Ngunit talagang ito'y, pagdating ng panahon ito minamahal, ito'y talagang grabe pag ito'y i-implement na minamahal. Mapipilitan ka, dahil hindi sa ganun lamang ang pagpipilit nito minamahal, lalo na kung ikay maiwan sa rapture minamahal. Yung anak mo minamahal, para lang pumayag ka, ito'y hindi sa pilitan na basta ka lang lalagyan minamahal. Kailangan dito ang pagsagot mo at pagtanggap mo rito minamahal. Dudukutin nila ang mata ng iyong anak sa iyong harapan. Hanggat maaari, pati asawa mo minamahal, gahasain sa harap mo para lang tanggapin mo ito minamahal. Tanda natin, tuso ang kaaway minamahal. Lahat ng bagay gagawin niya minamahal. Talagang ikay mahulog lamang sa kamay ng Diyos. Ngunit kung ikay magkukumapit sa ating Diyos, tunay na mas mahigit na malakas ang ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya laging kumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag kalimutan lagi na talagang pagsiksikan ng sarili sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw ng ating mga buhay.
Na talagang, nandun minamahal na talagang ating talagang laging makipag-usap sa ating dakilang Diyos. Sapagkat ito talaga, nasa huling panahon na talaga tayo minamahal. Tandaan natin minamahal, ito na ang isa sa mga patunay. Tignan niyo yung mga armas ng bawat bansa. Ang armas ngayon minamahal ng bawat bansa ay parang pang-end time na po minamahal. Sapagkat nuclear weapons minamahal. Meron silang mga nuclear weapons minamahal. Kapag kaya na pinasabog sa isang bansa, walang buhay na matitira. Kahit yung mga buto ng mga halaman minamahal, na ini-expect natin na hindi naman tinamaan, sa buto naman siya natutubo, nagkakamali tayo minamahal, dahil kahit hanggang sa mga buto ay hindi na rin tututubo minamahal. Nandun minamahal, talagang grabing pangwasak ito minamahal. Talagang kung titignan natin ito minamahal, pang-end time, na talagang itong mga bagay na ito minamahal. Lalo na minamahal kapag kaya na umabot na, malapit na panahon na kapag kaya na ginawa na nila hanggang sa magkakaroon ng ikangay mapayapang pag-usap, nandun minamahal, hanggang sa magkaroon nga minamahal na sinasabi ng Biblia na isang gobyerno at isang relihiyon sa buong mundo. Yun na yung talagang totaling pamamahala na ng kaaway ng Diyos. Na dapat natin minamahal bago maganap ang mga bagay na yan. Ang totoo niyan, yung mga tandang yan, yung mga magaganap niyan, wala tayong magagawa dyan. Sa ayaw natin sa gusto, yan ay magaganap na mahal. Yan ay nagsisilbi lamang paalala na mahal upang ating ihanda ang ating mga sarili. Kung ikaw sa ngayon, minamahal, naiisip mo na mahal talagang hindi ka pa nagsusumikap sa iyong paglilingkod. Panahon na minamahal. Ating talagang ituwid yung ating mga pagkakamali. Ating talagang ganapin ang kalooban ng Diyos sapagkat hindi natin alam ang darating ang oras minamahal. Ating pong minamahal, dito minamahal, hallelujah, ating pong basahin minamahal dito po sa may aklat po ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 36 hanggang 44. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, talata 36 hanggang 44. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama lamang. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao, sapagkat gaya ng mga araw, bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom, at nangag-aasawa at pinapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila'y tinangay na lahat. Ay gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Kung magkagayoy sasabukid ang dalawang lalaki, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Dalawang babaeng nagsisigiling sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi nyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Datapwat, ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sangbahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, ay siya'y magpupuyat at hindi niya pababayaang tibagin ang kanyang bahay. Kaya nga kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tingnan niyo po yung minamahal na sinasabi ng dakilang Diyos na nagsisilbing paalala po sa atin minamahal. Na talagang dapat maghanda minamahal. Upang patuloy pa rin maganda minamahal, atin pong basahin minamahal dito po sa may aklat ng Revelation po. Chapter 17, verse 12-13 minamahal. So ito yung sinasabi ko po kanina minamahal na talagang magkakaroon ng one government, lalo na kanilang ipagkakaloob minamahal, upang makita natin talaga minamahal. Sapagkat ito ay magaganap na po minamahal. Tignan natin yung pagkakampi-kampi ng mga bansa minamahal. Sigurado ito minamahal. Talagang ito ay aabot na at talagang ating talagang nakikita. Kaya dapat maghanda na ang bawat isa minamahal. Amen, praise the Lord. Kindly po. Praise the Lord.
Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 17, ang talata po ay 12 hanggang 13. At ang 10 sungay na iyong nakita ay ang 10 hari, na hindi pa nagsisitanggap ng kaharian. Tatapat magsisitanggap sila ng kapamahalaang paghahari na 1 oras na kasama ng hayop. 13, ang mga ito ay may isang kaisipan at ibinibigay nila ang kanilang kapangyarihan at kapamahalahan sa hayop. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung sinasabi ko kanina, minamahal, na talagang magkakaroon ng isang gobyerno na lamang sa buong mundo, minamahal. At ito yung nakikita na po natin, minamahal, na bawat bansa ay magkakampi-kampihan, minamahal. At darating nga ang panahon, minamahal, aabot talaga tayo sa ganito. Kaya ating po nabasa, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay 36-34, na pinagpipilit tayo ng ating dakilang Diyos na tayo'y maghanda talaga, minamahal, sapagkat hindi natin talaga alam ang oras, minamahal. Sabi ko nga, ano man ang maganap sa ating paligid, minamahal, na yan ay ibinigay ng tanda ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na ang talagang magaganap sa ayaw natin sa gusto, yan talaga ay magaganap. Bagkos, minamahal, ang ating dapat gawin, minamahal, ay dapat magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat talaga i-check natin lagi yung ating mga sarili, sapagkat isang napakahirap na bagay talaga, minamahal, na kapag tayo nag-iwan, minamahal, mahirap na bagay, minamahal. Tandaan natin, tayo'y pinakamapalad sa lahat na ng mapalad. Dahil, minamahal, tayo napabilang sa kawan ng Diyos, minamahal. Nandito tayo, minamahal, na talagang napabilang sa pamilya ng Diyos, minamahal, upang minamahal, makasama, minamahal, na talagang nandun, minamahal, na talagang makipagtrabaho upang magmana ng buhay na walang hanggan. Napakaraming tao dyan sa paligid, ngunit tignan nyo ang bilang natin, minamahal, kakaunting lamang tayo, minamahal. Milyon-milyon ng mga tao nandyan, pero tignan nyo ang bilang natin, minamahal. Ganyan tayo, kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Sapagkat wala namang alinlangan naman siguro sa bawat sa atin na nasa tayo buong katotohanan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang mga tanda, minamahal, ay nagaganap sa atin, minamahal. Sabi nga, minamahal, ang tanda talaga ng Kristiyano na para malaman mo na ikay nasa buong katotohanan, yung Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, na talagang sabi, magpapalabas ka ng mga demonyo sa aking pangalan, ipapatong mo ang iyong kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Talagang ang Kristiyano ay may tanda, minamahal. Nandun papatungan mo ang kamay sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Valdez Almeida, maging ng kanilang beloved children at ng ating mga minamahal na manggagawa na nagpupuri araw at gabi para dinggin yung ating mga panalangin. At tunay sa bawat buhay ng Kristiyano, yan ay nagaganap. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nga, minamahal, bawat sa atin may kanya-kanyang patotoo, minamahal. Yan ay ibinigay ng Diyos upang magsilbing gabay sa atin, minamahal. Na bawat araw pinapatunayan ng Diyos na siya'y totoo sa ating buhay. Hindi pa ba sapat ito na tayo talagang dapat magpakainit sa ating paglilingkod? Na ang Diyos natin na buhay ay araw-araw kasama natin. Tuwing ikaw madidisgrasya na lamang sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, karakara ka nandiyan ang pag-iingat ng dakilang Diyos. Maging ating mga karamdaman na mamamatay ka ng alamang, hallelujah, dumulog ka sa tronong biyaya ng ating dakilang Diyos, hallelujah, tumawag ka sa pastoral upang isabay panalangin, ngunit ikaw, bagamat cancer na mamamatay ka na, ngunit ikaw hanggang ngayon, buhay na buhay ka pa rin, pinagpalan ng buhay na Diyos, hallelujah. Hindi pa ba yan sapat? Hallelujah, na bilang patunay man mahal. Hindi pa ba yan sapat para o dahilan para masabi natin ikay maglingkod ng napakainit ngayon sa Diyos? Sapagkat kung tayo mananatiling maligamgam sa ating paglilingkod, tayo rin ang lugi, minamahal. Walang ibang magiging lugi kung di tayo rin. Tandaan natin, huwag tayong matakot, minamahal. Huwag nating unahin yung mga bagay na maaring ikawalan natin sa paglilingkod sa Diyos. Dapat i-priority natin ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi ka dapat matakot sa kahit anong pangangailangan meron ka na kailangan mo sa ngayon. Sapagkat buhay ang Diyos na yung pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Laging ipinagpipilitan ng Diyos na ikay manampalataya at magtiwala. Huwag kang matakot. Sabi nga ng mahal na Panginoon, kahit isang siko, hindi ka makapagdagdag. Kahit pala meron kang pera, kahit milyonaryo ka,
Magpagamot ko kung saan ka magpagamot, kahit isang siko, hindi ka makapagdaragdag. Tandaan natin, minamahal, ito ang masaklap na katotohanan. Marami ka mang perang pampagamot kung magtitiwala ka pa rin sa mga doktor. Tandaan natin, ang lahat ng buhay natin nasa kamay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nasa sa Kanya yan, minamahal. Kung mabubuhay ka pa, o kukunin ka na ng mahal na Panginoon. Ngunit anuman ang desisyon ng Diyos, ang mahalaga, mainit kang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, hallelujah, sabi ng ating dakilang Diyos, manatili tayong tapat, minamahal, sa lahat ng bagay, lalo na sa ating patuloy na paglilingkod. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 24. Ang talata po ay 45 hanggang 51. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, sino nga baga ang aliping tapat at matalino na pinagkakatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sambahayan upang sila'y bigyan ng pagkain sa kapanahunan? 46, mapalad niya ang alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon sa ang kanyang ginagawa. 47, katotohanang sinasabi ko sa inyo, nasa kanya'y ipinagkakatiwala ang lahat ng kanyang pag-aari. 48, datapuat kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon. 49, at magsimulang bugbugin ang kanyang mga kapwa alipin at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasing. Sa 50, darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya hinihintay at oras na hindi niya nalalaman. Sa 51, at siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga mapagpaibabaw doon na ang pagtangis at paggalit ng mga ngipin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabi ko na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan po natin minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, mapalad daw ang aliping tapat. Sapagkat kung maratnan siya ng kanyang Panginoon na ginagawa niyang magawang gayon, ang kanyang kalooban, minamahal, yan ay talagang gagantimpalaan ng dakilang Diyos. Talagang ito ay napakalinaw, minamahal, na tayo hindi naglilingkod sa paningin ng tao. Tayo naglilingkod sa paningin ng Diyos. At tunay, minamahal, wala tayong maililingid. Lahat ng bagay ay detalyado sa ating dakilang Diyos. Kaya napaka-importante, minamahal, na talagang suriin ng bawat Kristiyano, minamahal, kung ano ba ang nagagawa at di nagagawa na kalooban ng Diyos. O mga nalalabag ba na kalooban ng Diyos. Kasi napakahirap na bagay na kapag dumating ang rapture, nagulat ka, minamahal, yung mga kasama mo nag-angatan, pero ikaw ay naiwan, minamahal. Napakahirap po yun na sitwasyon. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, minamahal, work out your own salvation with fear and trembling. Kung gawin daw natin na may takot at panginginig. Dapat, lalo na kung bilin ng man of God, lagi tayong dumalo 3 times a week, dapat i-work out talaga, minamahal. Yung mga wise na Kristiyano, minamahal, bagamat merong ginagawang trabaho yan, nandun, minamahal, talagang nagpaalam na talagang may gagawin akong ibang trabaho sa ibang lugar. Ngunit makita niyo, minamahal, sila'y dumadalo, naghahanap ng gawain doon, at sinisigurado na sila rin ay nakadalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung mga ibang Kristiyano, minamahal, grabing pagbumilit. Kahit talagang nandun, minamahal, na may gawain, at nandun din may trabaho sila, minamahal, talagang hinahabol nila yung oras, na talagang sila makahabol, kahit closing prayer na lang, makahabol lang. Talagang ipinagtatrabaho nila ang kanilang kaligtasan, minamahal. Grabing pagpumilit, minamahal. At nandun, minamahal, talagang ganyan ang nais ng dakilang Diyos. Sapagkat ito ang masakit na katotohanan, minamahal. Talagang ito'y isinalamin ng dakilang Diyos, na talagang sa banal na gawain, may dalawang uri talaga ng Kristiyano. At tignan natin, minamahal, kung saan tayo napapabilang dito. Ating talagang ma-check yung ating mga sarili. Sapagkat kapag nagbalik ang dakilang Diyos, isang napakahirap na bagay pag hindi tayo nagsiguro. Kaya nga, sabi ng Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 1 hanggang 13. Kindly po.
Dito po sa Ebanghelyo, ayon kay Mateo, Kapitulo 25, ang talata ay 1 hanggang 13. Ganito po ang sinasabi, kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng 10 dalaga, na kinuhang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. Talatang 2, at ang 5 sa kanila ay mga mangmang, at ang 5 ay matatalino. 3, sapagkat nang dalhin ng mga mangmang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nangagdala ng langis. 4, datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan, nakasama ng kanilang mga ilawan. Sa 5, samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki, ay nangagantok silang lahat at nangatulog. 6, datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Sa 7, nang magkagayoy, nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinagigi ang kanilang mga ilawan. Sa talatang 8, at sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis, sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Sa 9, datapwat nagsagot ang mga matatalino na nagsasabi, baka sakaling hindi magkasiya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo. Sa talatang 10, at samantalang sila ay nagsiparoon sa pagpili, ay dumating ang kasintahang lalaki, at ang mga nahahanda at nagsisipasok sa nakasama niya sa pigpiging ng kasalan, at inilipat ang pintuan. Sa 11, pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga na nagsipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Sa 12, datapat sumagot siya at sinabi, katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakilala. At sa 13, mangagpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman araw ni ang oras. Palakpakan mo rin ang pamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Napakalinaw yung minamahal na talinghagang yung minamahal. May dalawang uri ng Kristiyano sa loob ng iglesia minamahal. Sad to say minamahal, masakit yung salita talaga ng Diyos. Sapagkat ang pagkasabi ng mahal pa dito, matalino daw at ang mangmang. At talagang, sabi nga minamahal, yung langis na sinasabi, yung langis ng ilawan, ay nagre-represent yung minamahal sa kalooban ng Diyos na patuloy nating ginaganap. Nandoon na tayo talagang nagsusumikap. Pag ang isang Kristiyano mapilit at nagsusumikap na gumawa ng kalooban ng Diyos, natural marami siyang maiipon langis na pansindi sa kanyang ilawan. Ngunit kapag ka ang Kristiyano, nandoon may mahal talagang madalang dumalo, ayaw sumunod sa kalooban ng Diyos, natural konti lang din may mahal. Tanda natin yung ginagawa nating kalooban ng Diyos, yan mismo yung langis may mahal. Ngayon, ating masumpungan may mahal, ating tanungin ng ating mga sarili, sapagkat wala namang ibang nakakakilala sa ating mga sarili, kundi tayo at ang ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat minamahal, hallelujah, tayo at hindi ito para saktan ang bawat isa. Sapagkat walang magaling dito, minamahal. Walang matibay dito sa paglilingkod, minamahal. Kundi tanging ang pinakamamahal na Panginoon lamang, minamahal. Kaya pagkakataon natin dito, minamahal, hallelujah, upang ma-check yung ating mga sarili, hindi para sabihan na ikaw, kapatid, mali. Bagkos, alam natin na ito'y bagay na mahirap. Ngunit alam natin ang Diyos ay handang tulungan tayo. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Tayo humingi sa ating dakilang Diyos. Tayo magpatuloy, minamahal. Ang matatalino raw na Kristiyano, minamahal, ito yung mga Kristiyano, minamahal, na talagang namumuhay ng may kabanalan. Sa loob at labas, maging sa pananalita. Ang matalinong Kristiyano, minamahal, ay talagang ang kaligtasan para sa kanya, ito ay pinakahigit na kayamanan sa lahat ng kayamanan na meron siya. Sapagkat ang kaligtasan ay kaya niyang ipagbili ang lahat ng meron siya, manatili lamang sa kanya ang kaligtasan na ibinigay ng Diyos. Palakpakan mo na ito pinakamamahal na Panginoon. Ang matalino daw na Kristiyano, minamahal, ayon sa billing man of God, dahil sabi ng man of God, kung gusto mong makasiguro sa iyong kaligtasan, dumalo ka 3 times a week. Dapat ang Kristiyano dumadalo 3 times a week. Sabi nga, bakit? Sabi nga, if you walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all our sins.
Nando minamahal sa ating patuloy pagdalo minamahal. Alam naman natin na tayo piniperfecto pa lamang ng Diyos. Tayo nililinis tuwing tayo dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At nando minamahal, ang Kristiyano daw na matalino, nagtatapat sa pagbibigay minamahal. Maliit man yan o malaki minamahal. Talagang ito'y palaging nagpupuri. Laging minamahal at talagang nandun na ginaganap lagi ang kalooban ng Diyos. Ngunit ang mangmang na Kristiyano minamahal, ito yung mga Kristiyanong binabaliwala maging ang pagdalo sa banal na gawain ng mahal Panginoon. Hayaan mo yan, Merkulis lang naman yan. Hayaan mo, Sabado, importante, nandito ako ng Linggo. Pero kung wise kang Kristiyano, alam mo na lahat, ayon na pag-aralan natin minamahal, doon sa ating overnight minamahal, lahat ng bagay hubad tayong pumarito sa mundong ito, hubad din tayong aalis dito minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya walang-wala tayong madadala minamahal. Minsan, nagpapagod lang tayo minamahal. Kaya, ating pag-isipan mabuti minamahal. Ito'y hindi pagsasabi ng mga bagay na walang kabuluhan minamahal. Bagkus, ating pagbulay-bulayin. Meron tayong banal na kasulatan, bulay-bulayin po natin pagdating sa bahay. At lalo tigit makipag-usap po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa minamahal, nandun minamahal talagang ayaw sumunod maging sa kabanalan. Minsan makikita mo, nandun sa bahay, naka-short, nakasando. Talagang dapat magsiguro minamahal. Nandun minamahal talagang, nandun na talagang ayaw gumanap, ayaw magpuri. Kaya ni pagtitiwala sa Diyos ay hindi magawa. Minamahal. Talagang siya rin ang nahirapan dahil siya ang gumagastos. Punta ng doktor pag nagkakaroon ng karamdaman. Kaya isang mahirap na bagay, minamahal, na atin talagang tignan, minamahal. Ang mga bagay na talagang sa ating mga sarili. Upang ating masiguro, minamahal, anytime pwede magbalik ang dakilang Diyos. What if mamaya babalik ang mahal na Panginoon? Handa na ba tayo, minamahal? Isang mahirap na bagay, minamahal, sabi nga kapag tayo mahulog sa kamay ng Diyos. Nandun, minamahal, ngunit kung alam naman natin, minamahal, na talagang kung ma-check natin ang ating mga sarili, na kung iisipin natin dahil sa dami ng mga problema natin, sa dami ng mga alalahanin natin sa buhay, mahal na kapatid, huwag mong sarilinin ang mga bagay na yan. Kaya nga nung tinawag ka ng Diyos, huwag kang magmalaki sa iyong sarili. Huwag mong feeling kaya mo lahat, huwag mong feeling Superman ka, na kaya mo lahat, na magagawa mo ang lahat. Kaya nga sabi ng mahal Panginoon, come to me those who are laden and I will give you rest. Kapahingahan ang nais ng Diyos para sa iyo, mahal. Huwag mong pagurin ang sarili mo. Kapahingahan ang ibinibigay sa iyo ng pinakamamahal Panginoon upang hindi ka na magkandara pa sa buhay mo. At nandun higit sa lahat, kapahingahan, buhay na walang hanggan, inilalaan sa iyo ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Malapit na natin makamtan, minamahal, ang buhay na walang hanggan. Wala tayong itutumbas dito sa mundong ito kung gaano kaganda ang langit na ibinibigay sa atin ng Diyos. Yung ating mga tirahan, minamahal, mga minamahal, mamulat na po ang mga mata, minamahal. Ang ipinagpapalit natin dito, kung nagbibigay pa tayo ng halaga sa mga bagay nandito, minamahal, pagdating sa langit, basura lang yung mga yan, minamahal. Ang langit na nag-aantay sa atin, minamahal, grabe, minamahal. Nandun ang grabing kapayapaan, buhay pa na walang hanggan, minamahal. Kung ang itsura mo ngayon, minamahal, papilay-pilay ka, minamahal. Pagdating mo doon, poging-pogi ka, pinagpala kang lubos ang dakilang Diyos. Lahat ng depekto na meron tayo, minamahal, lahat, magiging maayos lahat yan. Gagawin tayong perpekto ng ating dakilang Diyos. Kung may mga defect tayo, mga birth defect, minamahal, pagdating mo sa kaharian ng Diyos, lahat ng bagay mawawala na yan, minamahal. At lalo tigit, kung Kristiyano ka nagtitiis, nagtsatsaga, bagamat grabe ang paghihirap mo, pero hindi mo ginagawang magnakaw, hindi mo ginagawang mandaya, bastos, bagkos, patuloy kang naglilingkod at nagtatapat sa ating dakilang Diyos. Bagamat tumutulo ang bahay mo, mansyon naman ang nag-aantay sa iyo sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe, minamahal. Hindi ba tayo malugod dyan, minamahal? Na inaantay na natin? Na nandyan, minamahal, na malapit na. Halos nasa harapan na po natin, minamahal. Tignan niyo yung mga nagaganap. Sabi ko nga po sa inyo, minamahal, yung mga panggera na ginagawa ng mga bawat bansa ngayon, minamahal, pang-end time na po, minamahal. Ngayon, kung yung ating paglilingkod ay hindi pa pang-end time, minamahal, baguhin na natin yan, minamahal.
talagang magbabalik na ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong awitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po umawit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya sa isang mata. Hindi alam ang oras nang ika'y magising at ang buong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may nagiyakan, mga mahal nila sa buhay, di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mong nag-iisa ka na? Ito'y isang hiwaga, tiyak na magaganap, mawawalang lahat. Ang kay Jesus ay tumanggap, wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiiwan, ano ang hinaharap? Magsisimulo na, sana ay hindi ka na ipinaganap. Mayroong mga digmaan at kapigatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, iniligaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Hindi alam ang oras, si Jesus ay darating. Hanggang mariing panahon, siya iyong tanggapin. Kung nasa Diyos si Kristo, hindi na magagambay. Dumating na lagos at tayo'y kunin niya. Si Jesus ay babalik, anumang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapigatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, iniligaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ang buong mundo. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, muli ating pinapaalala, minamahal, malapit na pong magbabalik ang dakilang Diyos. Tayo ba'y handa na, minamahal? Isang napakahirap na bagay, minamahal, maiwan at mahulog sa kamay ng Diyos. Maaari pagdating ng panahon, minamahal, sabi mo, sana ginalap ko na ang kalooban ng Diyos. Sana nakinig na ako sa salita ng Diyos na pilit ipinapangaral sa amin.
Bagamat minsan binabaliwala mo sa salita ng Diyos. Akala mo, kaya mo nang yung sarili. Minsan napakatigas ang ating mga ulo, minamahal. Tayo minsan nang bibigin-bigihan, minamahal, sa mga salita ng Diyos natin na papakinggan. Ngunit ang tanong, kung sakali bang mahulog ka sa kamay ng Diyos, handa ka ba sa maghihirap na mararanasan mo? Wala nang bawian yun, mga minamahal. Ito ang pagkakataon mo upang itama ang iyong mga mali. Sapagkat pag dumating ang Diyos sa oras na hindi mo inaasahan, wala niyang ibang gagawin kundi umiyak na umiyak. Ubusin mo pa ng mga luha mo. Wala ka na magagawa. Hallelujah! Hallelujah! Napakabuti ng pinakamamahal ng Panginoon. Sa araw-araw na ating mga buhay, pinagbibigyan tayo ng Diyos. Sa lahat ng ating mga pagkukulang at kahinaan, manamahal. Ngunit darating ang panahon na pagbibigay ng Diyos niyan ay magwawakas, manamahal. Pagbalik ng Diyos at hindi tayo naratan sa mga gawa na ayon sa kalooban ng Diyos. Tayo ang kawawa, manamahal. Hallelujah. Tayo magsumamo ngayon sa dakilang Diyos. Humingi tayo ng abag sa pinakamamahal ng Panginoon. Tandaan natin, minamahal, gaano man kahirap ang iyong pinagdaraan. Ang Diyos ang may magagawa sa lahat ng bagay. Hallelujah. Ito'y isang hiwagang tiyak na magaganap. Mawawalang lahat. Jesus ay tumanggap. Wala nang mahirap. Kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung may iwan, ano ang harap? Magsisihuli ka. Sana ay hindi ka na ipinanganak. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Tanggapin natin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Ang kaligtasan ay hindi ipinangako ang bukas. Ang kaligtasan ay ngayon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung meron man po tayong mga bisita din na minamahal, umayo po kayo at itaas ang inyong dalawang kamay, hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, hallelujah, itaas niyo po ang inyong dalawang kamay na mahal. Tanggapin niyo po ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at Hari ng inyong buhay na mahal. Sapagkat may 4 na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Una, minamahal, ang pananampalataya. Na kailangan ikaw ay manampalataya sa nag-iisang Diyos. Walang iba kundi si Jesus, hallelujah. Na siyang magbibigay ganti sa lahat ng iyong kahilingan at lahat magtutugon sa lahat ng iyong hinaing. Kung ikay patuloy naman ng palataya at magtitiwala sa Kanya, minamahal, talagang lubos kang pinagpala, minamahal. At ang pangalawa po, minamahal, ay ang pagsisisi. Na kinakailangan natin magsisi. Sapagkat sabi naman ng kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay hindi nakaabot sa kapamantayan ng Diyos. Lahat ay nagkasala sa harapan ng Diyos. Kaya kinakailangan natin magsisi, minamahal. Ang pangatlo, minamahal, ay bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat walang ibang pangalan na binigay sa silong ng langit na sukat ay kaligtasan ng tao kundi sa pangalan lamang ng Jesus. Na minamahal, maging ang isang leader ng relihiyon humingi ng impormasyon kung paano maliligtas. Ngunit yan ang sabi ng dakilang Diyos, kailangan ipanganak sa tubig
sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din minamahal ang pang-apat po ay yan bautismo sa Espiritu Santo, na kung saan ang gagawa na po niya na yung ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nakikita niyo minamahal, yung nanginginig, umiiyak, hallelujah. Yan ay talagang mag-isa paggawin ng beloved choir na grabe nagtitremble minamahal. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo minamahal. Kapag tayo patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, yan ay magaganap sa ating pagsinsiro tayo naglilingkod sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Itaas po nating dalawang kamay at sumunod po sa maikling panalangin na sasabitin ng iyong lingkod. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, sumunod po kayo mahal sa ating mga mahal na baguhan. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na to. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa Panginoon Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo manamahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakapapangyarihan sa lahat. Sa iyo po pinakapapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. During prayer, our dearly beloved evangelist, Pastor Wildes Radal Meda, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami pinagsusumamo, O Diyos, hallelujah, na yung tugunin, mahal na Panginoon, bawat hinaing na aming mga bagong kapatid, Panginoon. Tugunin mo sa mahimalang kapatid, mahal na Panginoon, na naman kanilang karamdaman, ang pagkakakitaan man yan, o lahat, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabag mahal na Panginoon, lalo patawarin mo sila sa mapagkakasala, isulat mo ka ng pangalan sa aklat ng buhay, maging ka na mga buong sambayan, kahabag mahal na Panginoon. Nawa ito ay hindi umpisa lamang ng kanilang paglingkod, bagkus ito umpisa na sila aming makasama sa paglilingkod, hallelujah, hanggang sa muli mo pong pagbabalik. Itong aming samot dalangin, sa unang dalangin ng beloved Pastor Wildes Radal Meda, in Jesus' mighty name we pray. And praise the Lord, hallelujah. Tayo na mahal, dako na po sa mga pangailangan sa ating panalangin minamahal. At ito po yung pangunahan ng ating beloved elder po, beloved Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal pangailangan. Tayo po'y sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildes Radal Meda, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Saan man po kami nasumpungan, sa aming pong mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na pong iyong manglingkod. Malapay noon, kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Kami nagsusumamo sa mga oras na ito, malapit noon. Kami nananalangin, malapit noon. Patuloy kami panghawakan, malapit noon. Kami palakasin mo, malapit noon. Dagdagan mo aming pagtitiis, malapit noon. Gawin kaming matatag sa lahat ng mga problema, mga pagsubok na dumaraan sa aming mga buhay, malapit noon. Alisin mo po, malapit noon, ang pride sa bawat isa, malapit noon. Bigyan mo po kami ng pusong mapagpakumbaba. Alisin mo po, malapit noon, sa aming kalagitnaan, lahat ng mga pagtatalo-talo, pagkakabahabahagi. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildes Radal Meda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Isipin po natin mga minamahal ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang naglihan po sa atin. Dalawang kamay, itaas po natin kung meron tayong mga problema sa pinansyal. Dalawang kamay itaas kung meron tayong mga loved ones na nais nating ilapit sa paanan ng mahal na Pinoon. Ipatong po natin mga minamahal yung ating kanang kamay sa ulo, yung kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Sabay-sabay po natin bagitin lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat, rangkaso, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, kasout, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, sakit sa baka, cancer, leukemia, diabetes, kasout in the mighty name of Jesus. Be healed right now.
be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. 3 times jump, mga minamahal. Amen. Tayo tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Ano mang ating mga kahilingan, tanggapin na po natin. Ang kinin na po natin, mga minamahal. 100%, mga minamahal. Walang 99%, mga minamahal. Kailangan 100%, 100%, mga minamahal. Amen. 3 times jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, pangunguna po sa healing po, mga minamahal. Sa kapahintulutan po natin beloved ordained preacher ko yung Pinier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise the Lord, at dobling pagrespeto at paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Willis Radal Almeida, Stand Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa ating po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord po, mga minamahal, saan mga kayo dako naroon, at sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, baguhan manunatihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At ngayon po, mga minamahal, sa mga Jesus Finest Generation Choir, wala pong practice. Dahil next week po, mga minamahal, ang Holy Supper po, mga minamahal. So, next week po, Saturday po, mga minamahal, ang practice, mga minamahal. So, wala pong practice ngayon, mga mahal, ang mga Jesus Finest Generation Choir. At reminder po, mga minamahal, sa mga maghahayo, follow up, mga minamahal, 3 times a week po, mag-start po Martes, araw ng Martes, Huwebes, at saka Sabado, mga minamahal. At makipag-ugnayan na lang kayo, mga minamahal, sa mga beloved elder o kaya sa information, mga minamahal. At ngayon pong darating na Huwebes, mga minamahal, ang unang araw, pagbubukas ng Bible study. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa Panginoon Jesus. Diyan po sa Purok Tres, mga minamahal, sa Barangay Kalambuyan, mga minamahal, Kalambuyan. Sa residensya po ng ating beloved sister Gima de la Cruz. Sa Purok Tres, Barangay Kalambuyan, sa residensya po ng ating beloved sister Gima de la Cruz, mga minamahal. Mag-start po, mga minamahal, ang Bible study. Sa unang araw po yan, mga minamahal, kaya suportahan po natin, mga minamahal. Alas 2 po ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kasama yan, mga minamahal, hallelujah, sa laging paulit-ulit na sinasabi na ipagtrabaho ang kanya-kanya nating kaligtasan, mga minamahal. Suportahan po natin, mga minamahal, ngayon pong araw ng Huwebes, ang first day ng Bible study sa Barangay Kalambuyan, mga minamahal. At sa regular announcement po, mga minamahal, ang schedule po ng ating banal na gawain, alauna po ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon, araw po ng Miyerkules, at Friday overnight, mga minamahal, alas 9 ng hapon, at matatapos po alas 6 ng umaga ng Sabado, mga minamahal. At Sunday, mga minamahal, Sunday General Worship, mag-start po alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon, mga minamahal. At ang address po na ating banal na gawain, mga minamahal, dito po sa 157 Baybay Mamarlao, along Palamig Road, San Carlos City, Pangasinan. At ang panoorin po natin, mga minamahal, ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour, dito po sa Pangasinan, mapapanood po sa
PTV Channel 8 tuwing araw ng Sabado, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. At wag po nating kalimutan na idaan sa ating information, mga minamahal, ang 5 piso, 10 piso para po sa suporta natin sa radio program at sa television program, mga minamahal. Marami na tayong mga kapatiran na na-save, mga minamahal, sa pakikinig ng radio at sa programa ng television, ang Jesus Miracle Hour. At tangkilikin po natin, mga minamahal, ang ating banal na gawain dito sa San Carlos Outreach, Pangasinan. Ang Facebook page po, mga minamahal, GMCIM San Carlos City, Pangasinan, para ma-improve pa natin, hallelujah, at masaayos yung gawain, mga minamahal, na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa mga nais po magpa-counsel, mga minamahal, kindly lumapit lamang kayo dyan, mga beloved sisters, sa ating beloved sisters information, at handa kayong paglingkuran ng ating beloved Ate Bainsnier. At ganun din po sa mga beloved brothers, sa luhuran po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboynier. At after po nating banal na gawain, mayroon pong lihans, mga minamahal, at manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan para pagdating dito ay tayo po'y lubusan at pagpalain sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kung wala na pong karagdagan, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin po tinatawagan ng ating beloved Elder John Dumondon sa closing prayer. Praise the Lord.